Jesus, and there's nothing I want anymore. It's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day Of Pentecost, the wind is blowing again. There was a crowd gathered around from all over town and came to see what it's all about. There was a sound that came from the upper room where the Holy Ghost being poured out, and it sounded like a mighty wind, and it fell on every one of them, and the wind that blew at Pentecost, praise God, blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Oh, just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. Didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Oh, glad to be in God's service, amen. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I will give him glory. I will give him praise. I will shine his light deep into the night. I will give him glory. I will give him glory. I will give him praise. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. I will give him glory. I will give him praise. I will shine his light deep into the night. I will give him glory. I will give him glory. Glory, glory. I will give him praises. Hallelujah. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the world of the enemy. In a deep gold tower, He will crush that devourer and bring the power of darkness underneath my feet. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Hallelujah. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. We're together again, praising the
the Lord. Hallelujah. Together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in His store. We're together again, praising the Lord. Bersama tayo, magpuri kay Jesus. Sama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroong ding pagpapala. Sama-sama tayo, hallelujah, magpuri sa Kanya. Minsan pa, sama-sama tayo, magpuri kay Jesus. Sama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroong ding pagpapala. Sama-sama tayo, magpuri sa Kanya. May bayan po sa langit, handa sa atin. Amen. Kung tayo'y naroon na, puso ko'y masaya. May bayan po sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Hallelujah! May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. One more time. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Hallelujah! Tayo magsaya at purihin siya. Hallelujah! Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Oh, rejoice! Rejoice! Rejoice, you children of the Lord. Oh, rejoice! Rejoice! Rejoice, you children of the Lord. Clap your hands! Clap your hands to the Lord. Clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands! Clap your hands! Clap your hands, you children of the Lord. Say amen! Say amen! Say amen, you children of the Lord. Say amen! Say amen! Say amen! You children of the Lord. Shout, praise the Lord! Praise the Lord, you children of the Lord. Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord, you children of the Lord. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, And that's alright, and that's alright, alright. I feel the Spirit clapping. that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright, and that's alright, alright. I feel the Spirit dancing. I feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright, and that's alright, alright. I feel the Spirit jumping. I feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit jumping, And that's alright, and that's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. I feel the Spirit jumping, And that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright, and that's alright, alright. I
Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Amen! Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Pinihag ng Diablo, pinalaya ni Jesus. Pinihag ng Diablo, pinalaya ni Jesus. Pinihag ng Diablo, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Who God's not dead, He is alive. Amen. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel Him all over me. Hallelujah. I can feel Him in my head. I can feel Him in my mind. Feel Him in my heart. I can feel Him all over me. Who God's not dead, He is alive. Amen. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel Him all over me. I can feel Him in my head. I can feel Him in my mind. I can feel Him in my heart. I can feel Him all over me. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Kung ika'y may hulaga sa tulong ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Basta mo ang ibon, kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Nga ano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Basta buwag ibon, kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Palakpak, palakpak, palakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ang dumating. Bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah! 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 Praise the Lord! It's all over me, and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah! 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 Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire now to keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Thank you so much to the Jesus. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah. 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 Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Oh, sing till the power of the Lord step down. Sing till the power of the Lord step down. Keep up your hands. Be not ashamed. Oh, sing till the power of the Lord step down. Clap till the power of the Lord step down. Clap till the power of the Lord step down. Keep up your hands. Be not ashamed. Oh, clap till the power of the Lord step down. Jump till the power of the Lord step down. Jump till the power of the Lord step down. Keep up your hands. Be not ashamed. Oh, jump to the power of the Lord come down. Let us shout. Hallelujah. Shout to the power of the Lord come down. Keep up your hands. Be not ashamed. Hallelujah. Oh, dance to the power of the Lord come down. Dance to the power of the Lord come down. Keep up your hands. Be
not ashamed. Oh, dance to the power of the Lord now. Oh, clap to the power of the Lord now. Clap to the power of the Lord now. Lift up your hand. Be not ashamed. Oh, clap to the power of the Lord now. Shout hallelujah. Shout to the power of the Lord now. Lift up your hand. Be not ashamed. Oh, shout to the power of the Lord now. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord with all my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Within me, bless His whole hallelujah. Oh, bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His whole hallelujah. Bless His holy name. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus, amen. Napakasarap magpuri sa ating pinakamamalapang Jesus. Dito mo nagtatapos mga minamahal, ating pong mga joyful songs. Praise the Lord. Patuloy pa rin po tayong magpupuri, mag-aawitan ng makalangit na awitin sa pamagitan ng solemn songs, mga minamahal. Amen? At bago po tayo mga minamahal dumako dyan sa solemn song, bago po natin ibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved kapatid, beloved brother John Noel Braganza, ay muli tayo po mga minamahal magkaisang manalangin, dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Tayo po muli mga minamahal ay magsumamo. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala namin Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Hallelujah. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Pastor Ruel Estrada Almeida, lubos-labis po kami nagpupuri ng pasalamat sa mga oras na ito, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkaloob mo po sa bawat sa amin, na kami po ay malaya na kapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. O malapeng Jesus, lubos-labis po kami, o malapeng Jesus, hallelujah, pupuri, salamat, hallelujah. O malapeng sa ganang amin, wala po kami magagawa, malapeng Jesus, hallelujah. Sa aming mga minamahal na kapatid, naglalakbay, mga mahal na Peng Jesus, sa iyong patungo sa iyong banal na gawain, pag-ingatan mo po sila, o malapeng Jesus, hallelujah. Ingatan mo po sila, iprovide mo po kanilang pamasay, kanilang sasakyan, at sa aming pag-aawitan, makalangit na awitin, langisan mo po ang bawat papuring awitin, aming iaalay sa iyo, maging ayabang lingkod, o malapeng Jesus, gamitin mo lamang daluyan ng iyong masaganang pagpapala sa aming mga minamahal na kapatid. Hallelujah. At sa mga pangyariang pangalan, pinakamamalapang Jesus, aming hinihiling ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan. O malapang Jesus, kahabagan mo po kami, iyong ibuhos, ipadama sa bawat sa amin ang iyong matamis at banal na presensya. At sa mga pangalan ni Jesus, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamanapang Jesus. Amen. Habang ating iniintay, ating beloved kapatid, tayo po muna umawit ng makalangit na awitin. Praise the Lord. Mabuting bagay, pasalamat sa Diyos, at magpuri sa ngalan mo, kataas-taasan. Sa umaga at gabi, ipahahayag ang iyong kagandahang loob, katapatan. Asaliw ng plautaan, kudiapin sa makulay na awit ng aking buhay. Nagagalak ako sa iyong
mga gawa, mga ng iyong kamay. pupupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di mataro. Iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. It is good to give thanks to the Lord and sing praises to your name, O Most High, to declare thy steadfast love in the morning and thy faithfulness by night. To the music of the flute and the harp, to the melodies of my life. For thou, Lord, hast made me glad by thy word, and the words of thy hand I sing for joy. How great are thy words, O Lord. Thy thoughts are very deep. How great are thy words. How great are thy words. How great are thy words, oh Lord. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di mataro. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa ko, O Diyos. Isip mo, laro, dakila iyong mga gawa, dakila mga gawa, dakila iyong mga gawa. O Diyos, kita'y sasambahin. At langit kang pupurihin. Ang salita mo'y ilawan, naliwanag sa aking paanan.
Ika'y matagpuan. Buhay ko'y may kapayapaan. Binigyan mo ng katiyakan. Niligtas sa kapahamakan. Kung iisipin ko lahat, ang iyong mga kabutihan, buhay ngayong ibinigay ay di ko kaya makayanan. Hallelujah, hallelujah. Upuhat na kita'y matagpuan. Buhay ko'y may kapayapaan. Binigyan mo ng katiyakan. Niligtas sa kapahamakan. O Diyos, ika'y sasambahin at lagi kang pupurihin. Ang salita mo'y ilawan ng liwanag sa kinaanan. Buhat na kita'y matagpuan. Buhay ko'y may kapayapaan. Binigyan mo ng katiyakan. Niligtas sa kapahamakan. Si Jesus kung umibig ay tunay,
ito'y dakila at tapat habang buhay. Kung gaano man kalayo ang kanluran sa silangan, ganyan kadakila ang kanyang kapatawaran. Si Jesus kung magpatawad ay lubusan, lilinisin ang kasalanan, kalilimutan. Kung gaano man kalayo ang kanluran sa silangan, ganyan kadakila ang kanyang kapatawaran. Pag-ibig niya sadyang makapangyarihan, ang nagudyok sa'kin upang siyang paglingkuran. Namatay siya upang tayo ay mabuhay. Para sa Kanya, di na sa sarili, kung hindi para kay Jesus. Pag-ibig niyang sadyang makapangyarihan, ang nagudyok sa'kin upang siya'y paglingkuran. Namatay siya upang tayo ay mabuhay. Para sa Kanya, di na sa sarili, kung hindi para kay Jesus. Pag-ibig niyang sadyang makapangyarihan, ang nagudyok sa'kin upang siya'y paglingkuran. Namatay siya upang tayo ay mabuhay. Para sa Kanya, di na sa sarili, kung hindi para kay Jesus. Panginoon, kay buti mo binago mo ang buhay ko.
noong ako'y wala sa'yo. Ang buhay ko'y gulong-gulo, kaya naman Panginoon, ang buhay ko'y laan sa'yo. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad, o Panginoong Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Mundo may maangkin ko, kung mawawala sa'yo. Kahit maghirap man ako, wag lang malalayo sa'yo. Matatapos din ito sa oras ng pagbabalik mo. Kung magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo, kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Buhay ko'y binago nang lumapit ako sa'yo. O Jesus, dinggin mo at panghawakan mo ako. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod sa Jesus, huwag lamang mawawalay mo ang Ginoon. Kahit ako ay paglingkod kay Jesus,
wag lamang mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Ano man ang nais mo'y ibibigay sa iyong kaligtasan. Hindi kanya pababayaan at hindi kanya iiwanan. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Sadyang kay buti ng ating Panginoon, kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko'y iyong tinutugon. Tapat ka sa buhay ko habang panahon. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko'y iyong tinutugon. Tapat ka sa buhay ko habang panahon. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay, alay sa'yo. Sa aking mga pagkakasala, nalala banal na salita upang aking maituwid ang mali kong gawa. Manumbalik ang lakas ko at sigla. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay, alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay, alay sa'yo. Di ko kayang bilangin, bituin nagniningning.
dagat ay di ko masukat, di sakop ng paningin. Ang ulap ay bakit patuloy na lumilipad, at saan nagmumula ang hanging habagat. Ang pigilin ang umagay di ko magawa, sa buong kagandahan ng iyong mga likha. Kay lawak ng sansinuko, nagawa ng iyong kamay, na kayang-kayang sakupin maging ang kalangitan. At kung maitutumbas ang aking isipan, di man lang matulad sa maliit na langgam. Narito ako, buhay ko ay ibibigay, buong puso't kaluluwa sa'yo'y ilalaan. Sa bawat bagong umagay, bumubuhos sa lupa, tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon, kung paano di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon ng lahat. Kayang bilangin, bituing nagniningning, dagat ay di ko masukat, di sakop ng paningin. Ang ulap ay bakit patuloy na lumilipad, at saan nagmumula hanging habagat. Ang pigilin ang umagay, di ko magawa, sa buong kagandahan ng iyong mga likha. Di masukat ang biyaya na sa'yo'y nagmumula, kayang sukatin ang pagbubuhos sa lupa, tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon, kung paano di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon, kung paano di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin
kayang sukati ang handog mong biyaya. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos. Ang karapat-dapat ng Panginoon ng lahat. Salamat, O Diyos, sa pagpapalang mula sa'yo. Nagsilbi kalakasan ko sa paglilingkod sa'yo. Salamat, O Diyos, sa kabanalang ibinigis mo upang makasunod ako sa bawat naisin mo. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahinaan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin ang mga kahinaan upawiin, at ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin. Salamat, O Diyos, sa pagsubok sa aking buhay, upang lumago araw-araw sa iyong paggabay. Salamat, O Diyos, dahil dito'y natutong magtiis sa pagtutulog mo, paglilinis. Ako'y natutong umibig sa'yo. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahiraan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin ang mga kalinang upawiin, at ang pag-ibig mo'y manatiling nasa akin. Kung di ko magawang
kahinaan at kahirapan nasa akin. Sana ako'y patawarin ang mga kahinaan ko'y pawin. Ang ibig mo'y pagnapiling nasa akin. Salamat, O Diyos. Thank you so much, Jesus. Hallelujah. Sa pagsubok sa aking buhay, upang lumago araw-araw sa iyong pagbabalik. Salamat, O Diyos, dahil dito natutong magtiis sa pagtulad mo paglilinis. Ako'y natutong umibig sa'yo kung di ko man magawang gawin ang kalooban mo'y sundin. Dahil sa kahinaan at kahirapan nasa akin. Sana ako'y patawarin ang mga kahinaan ko'y pawin, at ang pag-ibig mo'y matiling nasa akin. O di ko man magawang gawin ang mga kalooban mo sundin. Dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin ang mga kahinaan ko'y pawin, at ang pag-ibig mo'y manatiling nasa akin. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin. Dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin ang mga kahinaan ko'y pawin, at ang pag-ibig mo'y natiling nasa akin.
Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, kami di mo pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating man ang unos, kami pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umibig sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa iyong pagbabalik. Kaya naman ang buhay ko ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, upang ako'y di mahiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan ang bawat hakbang ko. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi akong iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa iyong pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi akong iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa iyong pagbabalik. Kaya naman ang buhay ko ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, upang ako'y di mahiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan ang bawat hakbang ko. Dumating man ang dilim, mga pagsubok ay nasa akin, pangako mo'y lagi akong iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa iyong
Magbabalik, dumating man ang dilim, mga pagsubok mo'y nasa akin. Pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok mo'y nasa akin. Pangako mo'y lagi. Thanks so much, Jesus. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo. Pagbabalik, dumating man ang dilim, mga pagsubok mo'y nasa akin. Pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo. Babalik, dumating man ang dilim, mga pagsubok mo'y nasa akin. Pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yong pagbabalik. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yong pagbabalik. I live for Jesus day after day. I live for Jesus. Oh, come what may, by sweet Holy Spirit, will I obey. I live for Jesus day after day. Thy loving kindness, it's better than life. The loving kindness, it's better than life. My lips shall praise thee, that's when I bless thee. A loving kindness is better than life. I lift my hands up unto thy name. I lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's where I bless thee. The loving kindness, it's better than life. Ako'y kay Jesus araw-araw. Ako'y kay Jesus kahit kailan. Ang kanyang Espiritu ang pagbuhay ko. Ako'y kay Jesus araw-araw. Ako'y kay Jesus araw-araw. Ako'y kay Jesus kahit kailan. Ang kanyang Espiritu ang patnubay ko. Ako'y kay Jesus
araw-araw. As for me, I will be home, that faith righteousness. I will be satisfied when I will breathe the lightness. I want to be just like you, my dear Lord. As for me, I will be whole by faith. I'm engrossed in that sound. Ikaw mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanawan mo. It's beginning to rain in the voice of the Father, saying whosoever will come and drink of this water, I promise to pour my spirit up in the streams of your daughter. And if they say a cry into the sky, it's beginning to rain. It's beginning to rain in the voice of the Father, saying whosoever will come and drink of this water, I promise to pour my spirit up in the streams of your daughter. If your mercy and cry out into the sky, it's beginning to rain. Okay, sarap umawit, awiting makalangit. Puso mo umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong inaawit, mabubuti pati ang nasa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang likhayang siya'y hatid, hindi kayang tumasan. Ano mga awiting na kasalibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masiglan at masaya, magmula na si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Lalaking makalangit, ibang likhayang siya'y hatid, na hindi kayang tumbasan. Ano mga awiting makasalibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masiglan at masaya, magmula na si Jesus ay makilala. Since you've got much for love, bring the power of Jesus' name. Since you've got much for love, for Jesus is ever the same. Hallelujah. Since you've got much for love, for we are more than conquerors. Since you've got much for love, bring the power of Jesus' name. He's the young and I'm the young. He's the potter and I'm the clay. He's the one and I'm the vessel. I am the traveler and he is the Lord. I am the sun and he's the music. I am the lamb and he is the flame. I am the flower and he's the fragrance. I am the bride who takes his name. Since you've got much for love, bring the power of Jesus' name. Since you've got much for love, for Jesus is ever the same. Since you've got much for love, for we are more than conquerors, man. Since you've got much for love, in the power of Jesus' name. Oh, we for Jesus is the best not move on. So ring and following him, hallelujah.
living a good life, small life at all. I know it's since Jesus came in, hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus within, who makes my happy heart sing. Walking in the silver way, happy in the morning way, living for Jesus my King. Oh, living for Jesus is the best life of all. Serving and following Him, hallelujah. Living a good life is no life at all. I know it since Jesus came in, hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus within, who makes my happy heart sing. Walking in the streets way, happy in the morning way, living for Jesus my King. Ride to fade away, true victory. Ride to fade away today. It will keep me still, rejoice as you travel on life's way. Oh, let the doubt move out, let the faith move in, let the song ring out, let the joy begin. For without you, God, we worship to you. Ride the fade away today, ride the fade away to victory, ride the fade away today. It will keep me still, rejoice as you travel on life's way. Oh, let the doubt move out, let the faith move in, let the song ring out, and the joy begin. For without you, God, we worship to you. Ride the faith away today, together we pray. Praising the Lord, we're together again. We wanna go. Something good is going to happen. Something good is in this world. We're together again. We're praising the Lord. Bersama-sama tayo, Sama-sama tayo. papuri sa Kanya. Bersama-sama tayo, magkaisa, awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon din pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri kay Jesus. Magsama-sama tayo, Sama-sama tayo. magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, awitan siya. May mabuting mangyayari. Mayroon din pagpapala. Sama-sama tayo. Pagpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, awitan siya, purihin siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Sama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Come on and shout from the mountaintop, proclaim it in the cities and streets, sing it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know Jesus is coming soon. So very soon. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the cities and streets, sing it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know Jesus is coming soon, so very soon. There was a crowd gathered round from all over the town, and came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room, where the Holy Ghost had been poured out. Sounded just like a roar, mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew on Pentecost, praise God, blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said he would do,
will be the same as the day Pentecost. It's for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never be the same again. And the wind that blew on Pentecost is blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day Pentecost. I wanna tell the world, Lord, lift and me, oh Lord, lift and me. Glory, hallelujah! When they're starting a school hell, Lord, lift and me. I wanna tell the world, Lord, lift and me. Glory, hallelujah, hallelujah! God, lift and me. When they're starting a school hell, Lord, lift and me. I was sinking deep in sin, up on the peaceful shore, very deeply stained within, sinking to rise no more. Glory, hallelujah! But the master of the sea heard my despairing cry from the water, lifted me now, say, am I wanna tell the world now, lifted me. Glory, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. That's good, Lord, lifted me. I wanna tell the world now, lifted me. Oh Lord, lifted me. When there's not enough good help, Lord, lifted me. For the Lord is my tower, and He gave me the power to turn down the world of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gave me the power to turn down the world of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. And bring the powers of darkness underneath my feet. And bring the powers of darkness underneath my feet. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Lahat po'y pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Amen and amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At tuloy nga po mga minamahal, it's a good thing to worship the Lord. Amen. Lahat ng sa mabuting bagay na tayo po mga minamahal ay magpuri at magpasalamat sa ating Diyos na buhay. Mga po lahat mga minamahal, ako bibabati sa magandang umaga sa ating po mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo po ay nandito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at ipinangunahan po natin pong ginagalang at minamalibang lista ating beloved Evangelist Welde Estrada Almeda. Maging sa ating mga beloved viewers ng ating pong Facebook live streaming, maging sa ating YouTube, ating pong welcome po kayo ng ating po ng isang magandang umaga. Magantabay lamang po kayo mga minamahal. Join us in celebrating this day sa ating pong pag-celebrate sa araw na ito, sa ating pong pagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. And we give due honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Welde Estrada Almeda, sa kanila pong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Son Pastor Lina C. Almeda. Sa ating mga beloved workers, magandang umaga po. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Maging sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, pinangasiwan po ng ating pong beloved preacher, Brother Buboy Nier, sa kanyang mahal anak, ating Pastor Vines, ating beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi ng awit, mga minamahal, 103, Kabanata 103, talata 2 hanggang 3, purihin mo ang Panginoon o kaluluwa ko, at huwag mong kalimutan ang lahat niyang mabubuting gawa, na siyang nagpatawad
ng lahat ng iyong mga kasamaan at siyang nagpagaling ng iyong lahat ng mga sakit. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At ang gagawin natin ngayon mga minamahal, we again declare the goodness of God. Ating muling ihahayag ang kabutihan ng ating mahal na Panginoon sa pamamagitan ng mga patutuo. Makakapakinig po tayo ng mga grabe mga himalang ginawa ng mahal na Panginoon sa pamamagitan ng, of course, nilagak sa bawat Kristiyano, mga minamahal. Lahat ng inyong mapapakinggan ay patutuo ng mahal na Panginoong Yesus. Amen? Amen? Kung paano ang kanyang kapangyarihan, kung paano magpagaling, kung magbago ng buhay, kung paano maglutas ng problema, lahat yan kayang-kayang gawin ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. All you have to do, mga minamahal, when God declares His power, mga minamahal, ang gawin mo lang, huwag kang mahiyang pumalakpak sa mahal na Panginoon. Amen. Amen. Sapagkat ang pagpalakpak ay uri ng pagpupuri sa Diyos. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. And of course, atin na pong pinaganda mga sumusunod na magbigay pasasalamat sa araw na ito. Ang ating pong beloved brother Jose Padua, ating pong beloved sister Imelda Bigaong, atin din pong pinaganda ang ating pong beloved brother Romeo de Guzman. Amen? Romeo Gawaran? De Guzman? Okay, sorry. Hindi ko mabasa masyado mga minamahal. Sorry po. At ang ating pong beloved sister Norma Vinluan, ating beloved brother Fernando de Guzman, and ating beloved sister Christine Cualquiera. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At atin na pong simulan mga minamahal at lahat na muna ng nakahandang makinig ng mga patutoy pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At ito na po ang ating mga kapatid. Akin na po binibigay mo pagkataon sa ating pong beloved brother Jose Padua sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved sister Imelda Bigaong. Praise the Lord. Beloved adult choir, please prepare. Hallelujah, praise the Lord. Ang mataas na pagpupuri, pagluluhati, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat nabigyan na naman ako ng pagkakataon upang ipahayag mga kabutihan, kamangha-mangha na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Tunay po mga minamahal, talagang totoo po ang gawain ito ng Hallelujah, Pastor. Hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. Ako po bumabati ng magandang, nagpapaabot ng magandang umaga sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. Lagi po nating inaalala ang aral turo ating beloved Pastor Alina si Almeida. Ganun din po sa ating beloved ordained preachers, sa kanilang beloved daughter, sa lahat po ng mga elders, sa inyong mga kapatiran, magandang umaga sa ating lahat. Hallelujah. Amen. Tunay po mga minamahal, ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Dahil totoo po ang gawain ito, mga minamahal, sapagkat nandyan, tunay po mga minamahal na walang nag-alok sa akin mga minamahal, kundi ang ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Sapagkat sa time na yun, mga minamahal, nandyan aking kalungkutan, talagang wala akong kapayapaan sa puso't isipan. Magulo po ang aking isipan mga minamahal. Totoo po mga minamahal, nung ang nakilala ko ang ating pinakamamahal na Jesus sa pamamagitan ng TV, mga minamahal. Nung binuksan ko po ang aming TV, mga minamahal, sapagkat parang may nag-ugyo sa akin na buksan ko po yung aming TV. Tunay po mga minamahal na tamang-tama po ang gawain ng ating pinakamamahal na Jesus. Jesus Miracle Crusade. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nandiyan po mga minamahal, napanood ko, napakinggan ko, mga minamahal, yung mga
patutuo ng ating mga kapatiran. Nandiyan po na sila po pinagaling sa kanilang mga karamdaman. Binago ang kanilang mga buhay, mga minamahal. Talagang mga tumboy, bakla, talagang sila binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Totoo po mga minamahal, habang ako'y nanonood, parang iba na yung aking nararamdaman mga minamahal, kakaiba po mga minamahal. Parang nagagalak po ako mga minamahal hanggang sa dumating po yung preachingan ng ating beloved pastor. Hallelujah. Totoo po mga minamahal na talagang grabe po yung pangangaral ng ating beloved pastor, talagang may tapang po mga minamahal. Hallelujah. Sinasabi niya na may kapangyarihan po mga minamahal. Hallelujah. Talagang hindi ako nag-atubli mga minamahal na hinahanap ko ang gawain ito mga minamahal. Nung nasa Manila po ako mga minamahal, talagang hinahanap ko ang gawain ito mga minamahal. At totoo po mga minamahal sa Amoranto po mga minamahal, talagang pagpasok ko lang sa gate mga minamahal, talagang damang-dama ko na po yung presensya ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. Talagang grabe yung kagalakan ko mga minamahal. Talagang umiiyak ako mga minamahal na hindi ko alam mga minamahal. Hallelujah. Talagang hanggang sa natapos ang ating banal na gawain mga minamahal. Kaya hindi na ako nag-agtubiling nagpa-bautismo mga minamahal. Tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Amen. At tunay po mga minamahal na ako po'y instant na binago ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Yung aking mga bisyo, pagsusugal, pag-inom ng alak, hallelujah, yung mga hindi kalugulugot sa ating pinakamamahal na Jesus na mga malalaswang pagmumura, talagang instant na ako'y binago ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Amen. Hallelujah. At tunay po mga minamahal na talagang ang aking malasawa noon nasa ibang bansa po. Hallelujah. Talagang sabi ko, umuwi ka na. Hindi na mahalaga ang pira, sabi ko sa kanya, dahil sa talagang yung una kong pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang grabe po mga minamahal. Gusto ko laging nasa gawain po ako mga minamahal. Hallelujah. Tunay po mga minamahal na aking masawa, pagkalipas ng 7 months lang mga minamahal, pinauwi ng ating pinakamamahal na po Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Tuto pa mga minamahal, nung umuwi ang aking mahal na asawa, nandiyan po na mayroon po siyang karamdaman mga minamahal. Hallelujah. Parang kasi nung umalis siya mga minamahal, mataba po siya. Maganda yung katawan niya, malusog. Pero nung pag-uwi niya mga minamahal, nandiyan na payat siya mga minamahal, may karamdaman mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, punta tayo sa gawain, sabi ko, sa may dako ng Lingayen noon. Dahil ang Diyos na kinasumpungan, totoo ang nagpapagaling ng karamdaman. That's right, amen. Tunay po mga minamahal, siya sumama mga minamahal. Yung karamdaman niya mga minamahal, talagang gradual na pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Ganon din po ang aking mahal na ama sa laman mga minamahal. Mayroon siyang lagi siyang nahihilo. Siya rin po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Ang aking mahal na kapatid na may hika after baptism mga minamahal, siya po'y instant pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise Jesus. the Lord. Glory. Hallelujah. Ganon din po, tuto po yung aking mahal na pamangkin na nandyan po inaapoy sa lagnat. Nagsusuka po mga minamahal. Siya po'y aking inilihan sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa unang dalangin ng ating beloved pastor, Will Estrada Almeida. Siya po'y instant pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise Ganon the din po ang aking beloved tiyahin, bedridden na po mga minamahal, hindi na kumakain. Siya rin po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Totoo po mga minamahal, talagang sa aming lugar mga minamahal, talagang maraming sumama mga minamahal na talagang kung ng mahal na Panginoon, talagang hini po sila ng ating pinakamamahal na Panginoon. Isang jeep po kami mga minamahal na dumadalo ng mga minamahal sa dako ng Lingayen mga minamahal. Yung kapatid ko mga minamahal na dating born again, nag-aalok sa akin sa ibang congregation mga minamahal, almost 16 years na mga minamahal, talagang wala siyang nabunga mga minamahal sa amin mga minamahal sapagkat hindi ko nakikita yung pagbabago mga minamahal. Hallelujah. Siya rin po sumama sa amin mga minamahal. Hallelujah. Sabi niya,
sa akin nung sinisir ko ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Jesus. Sabi niya, papanood ko na yan sa TV. Sabi niya, iba yung gawain na yan. Sabi niya, talagang may kapangyarihan, sabi niya. Kaya, nung dadalo siya mga minamahal, hindi niya alam mga minamahal na pupunta sa gawain nila mga minamahal. Pero parang may nag-ano sa kanya na doon sa gawain nating dumalo mga minamahal. Hallelujah. Kaya hindi niya alam mga minamahal na marami na kami mga minamahal. Sabi niya, pagpaso lang daw niya sa gate, iba-iba yung naramdaman niya mga minamahal. Praise Kaya the Lord, totoo praise po the mga Lord. minamahal ang ating gawain nito mga minamahal. Hallelujah. Nag-iingat din po ang ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Pagkat ang aking mga mahal sa buhay, nung sila po ina-aksidente mga minamahal sa dako ng Tarlac, marami po sila mga minamahal, aking mahal na ina, kapatid, pamangkin po mga minamahal. Hallelujah. Totoo po mga minamahal, yung sinakyan nilang jeep po mga minamahal, ilang bisis na umikot mga minamahal. Hallelujah. Tanggal yung gulong sa harap mga minamahal. Subalit, ang aking mahal na ina, pagsampit niya yan ng hallelujah po sa Lord, tunay po mga minamahal, na sila po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na po. Praise the Lord. Amen. Marami nakakita mga minamahal, sabi nila, walang mabuhay yan, sabi nila. Mga minamahal, yung mga nandun mga minamahal, dahil yung sasakyan mga minamahal, tuping-tuping mo mga minamahal. Subalit, totoo po ang ating Diyos na pinaglilingkuran natin mga minamahal, hallelujah, talagang nag-iingat po mga minamahal, hallelujah. At tunay po mga minamahal, ang pagpapala po mga minamahal ay ito po yung pagbibigay po mga minamahal, sapagkat dati po mga grabe mong hirap namin mga minamahal, walang sariling bahay. Nakatira lang po kami sa siyang papag lang po mga minamahal, malit lang na Catherine Malmiran. Doon na po kami kumakain, natutulog mga minamahal. Pag umalis kami, pagbalik namin maraming langgam, hallelujah. Talagang grabe po yung hirap namin. Sabi ko sa aking masawa, magtiwala tayo sa ating pinakamamahal. Praise the Lord, Walang amen. imposible, sabi ko. Basta magtapat tayo, sabi ko sa kanya mga minamahal. Totoo po mga minamahal, nung nagtapat kami mga minamahal, pinakaluban po kami ng sariling bahay, lupa mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Salamat po mga Pilus. Talagang grabe, dati po, nagtitinda lang po kami ng isda mga minamahal. Dumatalo kami ng overnight. Hindi namin napapatapos dahil sa paghango namin ng mga paninda namin. Grabing hirap. Gumigising kami ng alas 12. Kahit umuulan, bumabagyo, talagang umalis kami para maghanap buhay. Pero ating pinakamamahal na Diyos, binigyan kami ng, hallelujah, ng negosyo mga minamahal na kaya hindi na kailangan gumising ng maaga mga minamahal. Talagang Praise the Lord, amen. Namin na talagang pinagpala kami sa negosyo namin yan. Nasubukan namin talagang ibang bansa po mga minamahal, libre. Iba-ibang mga sikat na kainan. Nasubukan namin yan mga minamahal, grabing. Totoo po mga minamahal, grabing pagpapala yung pinagkalap sa amin na pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Subalit, dumating yung time, mga minamahal, kayo po'y nalamig ng aking mga asawa. Hallelujah! Hindi na kami nakasunod sa pagbibigay. Padala na po kami dumadalo. Hallelujah! Nandiyan, hanggang bumalik yung karamdaman ng aking mga asawa. Hallelujah! Diabetes. Grabe, minsan hindi siya makalakad. Hallelujah! Grabe yung karamdaman na dumapo sa kanya mga minamahal. Hallelujah! Yung every 5 minutes, yung nagkaroon siya ng strong mga minamahal. Every 5 minutes mga minamahal, nagsisison ganyan. Grabe, sumasakit yung mata niya. Yung tainga niya mga minamahal. Hallelujah! Nagsumama ko sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah! Pagalingin mo aking mga asawa. Sabi ko, babalik ko. Anong kalooban mo? Sabi ko sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah! Siya po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah! Nag-aalay kami ng ayuno mga minamahal. 2 araw lang mga minamahal sa aming pag-ayuno. May pumasok mga minamahal sa aming account mga minamahal. Napagpapala, kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Kahit nandito lang kami mga minamahal, nandito, wala kang kwan.
Pagmahal na Panginoon, alagpalag, walang imposible mga minamahal. Hallelujah. That's right. Hallelujah. Hanggang dito na lamang po lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Glory to God. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutunayan at tunay nga po, mga minamahal, makita natin ang kapangyarihan ng Diyos. Amen. Amen. Nakita niyo, mga minamahal, kanilang mga karamdaman. Dati, sabi nga niya, mga minamahal, nagtitinda sila ng isda, nag-overnight, pero kailangan umalis dahil sa grabing hirap ng buhay, mga minamahal. Pero pinagpala silang lubos ng ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. At sila po yung mga minamahal nakaroon ng mga negosyo and able to go even abroad, mga minamahal. Pero sabi nga, ibinibigay ang mga pagpapala hindi para tayo manlamig, kundi para uminit lalo sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Amen. At sila po mga minamahal ay medyo nanlamig ng konti. Amen. Amen. Kaya siyempre mga minamahal, kailangan paalalahanan ng mahal na Panginoon dahil mahal na mahal tayo ng ating Diyos. Amen. Kaya tayo pinapaalalahanan, hindi ibig sabihin galit ang Diyos sa atin. Kaya tayo pinapaalalahanan dahil gusto niya manumbalik tayo, gawin ang dating ginagawa natin, mga minamahal. And then, you shall see the goodness of God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tayo po ito yung mga minamahal habang nag-aanda ang ating mga minamahal na mga awit. Tayo muling umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward. For we are more than conquerors' name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. He is the oak and I'm the ivy. He is the potter and I'm the clay. He is the oak and I'm the vessel. I am the troubler and He is the way. Hallelujah. I am the song, He's the music. I am the lamb and He's the flame. I am the flower and He's the fragrance. I am the bride who takes His name. Oh, walking, yes, I'm walking in the King's highway. Walking in the King's highway. To the place where many mansions I shall wear a crown. Walking in the King's highway. Walking, yes, I'm walking in the King's highway. Walking in the King's highway. To the place where many mansions I shall wear a crown. Walking in the King's highway. We're all going up. We're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east. They'll be coming from the west. They'll be coming from the north. They'll be coming from the south. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At ating pong samahan, mga minamahal, ang ating pong mga minamahal na mga awit sa kanilang alay sa ating mahal na Panginoon. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Beloved Adults Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen.
Praise the Lord, praise the Lord. Minsan pa natin palakpakan ang ating malapay noon. Praise the Lord. Nais kong ika'y maranasan, pagkilos mo'y aking inaasam, pagkat sa'yo ko lang natagpuan ang tunay na kagalakan. Praise the Lord. Nais kong ika'y maranasan, tibok ng puso ko'y ikaw lamang, kaya't ngayong bukas at kailanman pagsamba ko'y ialay. Walang hanggan kitang Praise the Lord. Praise the Lord. walang hanggang Even- sasambahin. You worship. Buong laman ng puso kong ito ay mamalaki sa'yo. Walang hanggan kitang pupurihin, Praise the Lord. Hallelujah. walang hanggang sasambahin. Buong laman ng puso kong ito ay mamalaki sa'yo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Nais kong ika'y maranasan, pagkilos mo'y aking inaasam, pagkat sa'yo ko lang natagpuan ang tunay na kagalakan. Amen. Hallelujah. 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 Nais kong ika'y maranasan, tibok ng puso ko'y ikaw lamang. Amen. Hallelujah. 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 Ngayong bukas at kailanman pagsamba ko'y ialay. Walang hanggan kitang pupurihin, Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. sasambahin. Amen. Buong laman ng puso kong ito ay mamalaki sa'yo. Walang hanggan kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Buong laman ng puso kong ito ay pupurihin, walang hanggang Hallelujah. Hallelujah. buong laman ng Thank you so much, Lord Jesus. kong ito ay mamalaki sa'yo. Walang hanggan kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Buong laman ng puso Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 dan kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Buong laman ng puso kong ito ay mamalagi sa'yo. Walang hanggan kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Buong laman ng puso ko ito ay mamalagi sa'yo.
Lord, praise the Lord, praise the Lord. Buong Hallelujah, hallelujah, hallelujah. puso ko ito ay mamalagi sa'yo. Walang hanggang kitang pupurihin, walang hanggang sasabayin. Buong laman ng puso ko ito ay mamalagi sa'yo. Buong laman ng puso ko ito ay mamalagi sa'yo. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Glory to Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you, beloved choir. Napakasarap damihin ng banal na presensya ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Bagamat napakalamig ng panahon, ngunit kapag tayo po ay magsisintro mga minamahal ng ating po mga puso at isipan sa malapit sa pagpupuri, makikita nyo grabing kainitan ang ipinagkakaloob ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. God bless you, beloved choir. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito na po ang sunod na magbagay pasalamat sa ating mahal na Panginoon, ang ating pong beloved sister Imelda Bigaong. Amen. Pakinggan po natin kung paano pinagpala ang ating mga kapatid. At sundan po siya ng ating pong beloved brother Romeo de Guzman. Amen. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Ako rin po ay bumabati sa ating beloved Pastor Will Distrada Almeda at ating inaalala ang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at sa kanilang mga beloved na mga anak, maging sa ating mga beloved na manggagawa na pinangangasiwaan ng ating beloved ordained preacher sa kanyang anak, maging sa ating mga beloved elders, sa inyo mga beloved na manggagawa. Ako po ay bumabati ng isang magandang tanghali na po sa inyong lahat. Amen. Ako'y nagpupurit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil natagpuan namin ang gawain ito na ang Diyos dito ay nagbabago ng buhay. That's right. Dati-rati po ang aming buhay napakagulo dahil sa bisyo ng aking beloved husband. Grabe ng away dito, away doon, ngunit sa pangunang panalangin ng ating beloved Pastor, sa tulong at habag ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aming pamilya ay inayos po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maging sa karamdaman po, grabing pagaling ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po, dati-rati po ako po ay may bukol sa breast, magkabilaan po iyon. Ngunit yung kabilang breast ko po talagang may lumalabas na po na nana. Dahilan po na ako po ay nakaramdam ng sakit ng likod, kumikirot. Ngunit ako po ay nagpatingin sa doktor. Ang sabi, tanggalin na po ang aking kabilang breast. Dahil baka yun po ay aking ikamatay. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dati-rati po talagang hindi ako makatulog, magdamag dahil akala ko po pag natulog na ako, wala na. Hindi na ako magigising dahil doon po ka-depress ang aking buhay noon. Ngunit kami po ay hindi nagsawang dumalo ng dumalo sa gawain Amen. Praise the Lord. pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang sabi, ibigay mo ang problema mo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. That's right. Gagawa ng solusyon. Yan po ang aming ginawa. Ngunit ngayon, may mga kasabay ako doon sa kabaryo namin. Sila po ay wala na. Patayin na po sila. Ngunit kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa panalangin ng ating beloved Pastor Will Distrada Almeda at sa ating mga beloved na manggagawa, kikita niyo po ako ngayon, ilang taon na po ang lumilipas, ako ay buhay na buhay. Praise the Lord. Amen. Pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maging sa aking anak na pangalawa, grabe rin po ang kanyang allergy. Grabe ang kanyang sugat-sugat sa mga paa at saka kamay.
Ngunit nung siya po ay mabautismuhan sa tubig, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya rin po ay pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. Ang isa aking bunsong anak na yan, grabe pa ganitong malamig, nilalagyan na po yan, hindi na makahinga. Sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nabautismuhan din po siya sa tubig. Sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya rin po ay pinagaling ng lubusan ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Praise the Lord. Maging sa aking beloved husband, nung June ulit, umatake ulit ang kanyang sakit na bato sa abdo. Grabe ang kanyang naranasan ulit siya po ay nagsusuka. Maski isang kutsara lang ang isubo niya, talagang inilalabas po niya. Napakasakit daw ang kanyang tiyan, likod. Ngunit kami ay nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi ko na siya dinala sa hospital. Nagsumamo na lamang po kami sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tumawag dito sa pastoral sa ating mga beloved na manggagawa. Siya na rin po ay patuloy na pinapalakas ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Amen. Sa panahon po ngayon, dahil itong pandemic na to, grabe na ang nangyayari. Isa sa aking kapatid na bunso ay nagkaroon din po ng COVID. Positive po siya nung 3 weeks ang nakalilipas. Nung nararamdaman niya po yun ay hindi po siya makahinga. Gabi na po yun, naglibot-libot po sila sa Pasig. Wala silang mahanap na oxygen. Halos lahat ng hospital daw nilibot nila doon. Wala silang mahanap na oxygen. Sabi ko, manampalataya ka sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi ka pababayaan. Nagkaroon po sila ng pagkakataon nakabili ng maliit lang na oxygen, tapos dinala siya sa ospital. Siya po ay na-confine ng 2 weeks. Ang sabi namin, manampalataya ka, hindi ka pababayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil natatakot po siya. Sabi namin, huwag kang matakot, manalangin ka sa ating pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. At nung nakarang Sabado po, sabi niya, at ilalabas na ako. Sabi namin, nag-alala, kumbaga sa bilang tao, ang bayarin. Dahil yung aking pinsan po, na hospital din niya sa Dagupan, ang laki-laki ng binayaran nila. Halos mahigit 500,000 po ang binayaran nila. Ngunit sabi ko namin, wala tayong maibabayad na ganung halaga. Manalangin ka sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Huwag kang mag-alala, hindi kanya pa babayaan. Ngunit nung pinirmahan na po yung kanyang release paper, kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, wala ni isang kusing siyang binayaran. Praise the Lord. Amen. At ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pangunat panalangin ng ating beloved pastor, sa ating mga beloved na manggagawa. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maging sa aming pamumuhay, sa pandemic na ito, hindi nagpapabaya ang ating pinakamamahal na Panginoong That's right. Amen. Minsan, nagugulat ka na lamang, andyan ang pagpapala na dumarating nang hindi mo inaasahan. Kaya napakabait ang ating pinakamamahal. Praise the Lord. Praise the Lord. Sa pag-iingat, andyan ang naging pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking mga anak. Minsan nakakalagnat, ngunit sa pagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, paghingi ng tawad, sila po ay pinapagaling ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Yung sa aking kapatid na lalaki, dati rapti po, ang hanap buhay niya, pinagpala po siya dahil siya po ay maganda ang kanyang posisyon sa kanyang trabaho. Ngunit nung dumating itong pandemic na ito, hindi nagkaroon siya ng takot na lumabas. Lumabas lang sa palengke, talagang hindi, takot na takot talaga. Dumating sa punto na para ba siyang sabi niya, baka daw hulihin siya, baka daw, kumbaga nagkaroon na siya po ng anxiety na iniisip niya,
nandyan po ang takot sa kanyang puso, ngunit kami po ay hindi nagkulang, nagnanalangin sa kanya. Sabi namin, ibigay mo lahat ang mga problema mo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa ngayon po, medyo okay na po siya. Binigyan rin siya ng kaunting pinagkakakitaan, negosyo, at salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, naka-recover din po siya sa kanyang pag-aalala na yan. Kaya Praise the Lord, amen. salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Glory to God. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Nakita niyo mga grabing karamdaman yan. Amen. Yan po ay cancer, mga minamahal. At sabi nga mga minamahal, yung kanyang mga kasamahan, kasabay talagang medyo nawala na. Amen. Pero siya, ang ating mga kapatid hanggang ngayon, nakakapagpatutuo pa, nakakasama po natin mga minamahal sa ating pagpupuri sa ating malapen. Patunay lang na sa Diyos walang imposible. Palabahan po natin ang ating mga Panginoon. Praise the Lord. Maging sa ating mga beloved viewers ngayon, nagkakaroon kayo ng mga anxieties, nagkakaroon kayo ng mga takot na baka kayo ay magkaroon ng karamdaman, COVID-19. Alam po nyo man, normal po yan na dumarating sa, lalo kapag hindi wala tayong malalapitan. Amen? Sinasabi namin sa inyo, lumapit kayo sa mahal na Panginoon sapagkat ang mahal na Panginoon ang tanging katugunan sa inyong mga pangangailangan. Palampakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi nga ng Biblia, Jesus is the answer. Amen. Amen. Kaya po mga minamahal, well, siyempre, number one, ilapit nyo muna inyong mga sarili sa ating mahal na Panginoon. At ang pangalawa, siyempre, lay them down unto the feet of Jesus, lahat ng problema. Meron pa akong gustong puntusan, mga minamahal, sapagkat ang ilan mga minamahal, dumadalo, nakikinig sa mga Facebook Live natin, pero hindi po nila ginaganap yung tinatawag natin pagtanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon. Akala na it's just okay. Sabi ng Aklat ng Gawa, Kabanata ay 2, ang talata ay 38. Ang sabi po dito, at sinabi sa kanila ni Pedro, magsisi kayo at magbautismo. Hindi niya sinabing magsisi kayo, manood lang. Amen? Ang sinasabi niya mga minamahal, magsisi at magbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Hesu Kristo sa ikapapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya po, nire-remind po natin ang lahat mga minamahal na kung kayo po mga minamahal nakakadama ng banal na presensya ng malapay, pinagpapala kayong lubos, huwag po ninyong katakutan dumalo sa banal na gawain at tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon. Sapagkat yan po, pinapaliwanag from time to time para makumpleto natin ang step ng kaligtasan, kailangan ganapin natin yan sapagkat utos yan ng ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayong lahat mga minamahal sa ating mahal na Panginoon at tuloy-tuloy na po tayong mga minamahal. Narito ni Brother Romeo de Guzman, pakinggan po natin kung paano pinagpala ang ating mga kapatid. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Norma Vinluan. Amen. Beloved Children's Choir, please prepare. Una sa lahat, ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Praise the Lord. Pangalawa po sa ating beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, sa beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa kanyang mga anak, mga manugang, mga apo, sa lahat ng workers, preacher, ordained preachers, sa lahat ng kapatiran, baguhan man o datihan sa loob ng bansa at sa labas ng bansa, kung bumabati sa inyo lahat ng magandang araw. Praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, napakabuti ng mahal na Panginoon, mga minamahal, sapagkat ako'y dating sinasabi kong makasalanan ako mga minamahal sapagkat halos 12 years akong hindi na dumalo mga minamahal. Sapagkat 6 na taon akong dumalo noon, linggo, Miyerkules lamang ako dumadalo noon. Pero nung ako'y talagang hindi na dumadalo mga minamahal,
Nandiyan na nanumbalik mga bisyong yan mga minamahal. Tunay na nandiyan halos naranasan ng talagang hirap talaga mga minamahal noon kasi noon nandiyan na halos wala nang makain mga minamahal kasi bumalik ang mga bisyo. Pati mga kasangkapan namin noon, mga antik na gamit namin noon mga minamahal, ibinibinta, ibinibili ng pagkain at saka pinangtataya sa witing mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, napakabuti ng mahal na pesos. Praise the Lord. Sapagkat sa loob ng matagal na panahon mga minamahal, bakit ako'y nandito na sa inyong harapan mga minamahal? Sa pamamagitan po ng panaginip ko sa beloved pastor na ako'y sa panaginip, nakasakay ako sa isang Puro Wheels na owner type jeep mga minamahal. At saka pagkalipas siguro ng mga 2 o 3 weeks, yung anak ko mga minamahal, nandyan na, napaaway mga minamahal. Talagang yung kaaway niya mga minamahal kasi nakamotorsiklo sila, duman sila sa daan namin kasi nasa karsada yung bahay namin. Talagang sinalubong namin sila mga minamahal. Yung anak ko, yung talagang gumanti yung anak ko pero kaming mga ibang anak ko at saka ko hindi gumanti. Kaya lang binugbog niya mga minamahal, pinagpupukpok ng yung lubong ang tawag kasi yun mga minamahal. Yun ang umpisang natakot na ako mga minamahal sa mahal na Panginoong Jesucristo na ako'y nakapanumbalik na mga minamahal. Mga second week of February 2020 siguro ako nanumbalik mga minamahal. Alam niyo mga minamahal sa kapangyarihan ng pinakamamahal na pesos at sa unang panalangin ng beloved Pastor Weldy Estrada Almeida. Simula noon mga minamahal, lahat ng bisyo ko hanggang ngayon mga minamahal, instant na natanggal mga minamahal yung mga bisyo ko. Praise the Lord, amen. Sabi ko sa sarili ko, dati-rati kasi noon palasimba rin ako sa Katoliko noon mga minamahal. Naninigarilyo ako noon mga minamahal nung nasa Katoliko ako. Pagpasok ko sa loob mga 10 o 20 minutes, lalabas ako maninigarilyo ako uli. Saka nakaplano yung pag-inom ng alak. Pero dito sa Jesus Miracle Crusade mga minamahal, alam nyo, sa 12 years ko siguro, more or less siguro, na 12 years yan. Alam nyo mga minamahal, bisyo yan mga minamahal, halos araw-araw, umiinom ako, kahit may sakit ako, talagang halos umiinom ako kasi talagang parang kung talaga yung alak na yun, sugal talaga. Nandiyan mga bisyo, pati pambababae pa mga minamahal. Alam niyo mga bakit? Sabi ko sa sarili ko, bakit? Unang dalo ko mga minamahal ng second week of February 2020, bakit hanggang ngayon sabi ko, bakit wala na yung bisyo ko? Sabi ko sa pistol. Kaya sabi ko, napakabuti ng mahal na Panginoon, sabi ko. Kaya sabi ko sa mahal na Peso, ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, pinupuri kita, pinasasalamatan kita. Sapagkat alam niyo mga minamahal, tunay na isa akong basahan talaga. Ako'y makasalanan, basahan, trapo, alam niyo mga minamahal, tunay rin po na ako rin po ay pinagpapala, mga minamahal, sa tunay rin po na talagang ipinagkakaloob din po ng mahal na Panginoong yung pangangailangan sa araw-araw, ganun mga minamahal. Kaya nagpupuri ako, nagpapasalamat sa mahal na Jesus. Alam niyo, yung kasama namin sister mga minamahal, kasi ang ugali ko mga minamahal, ganito ako, urong-sulong halimbawa na, alam niyo mga minamahal, hindi ko ikinahihiya na mag-share ng salita ng Diyos. Kaya, yung sister na isa mga minamahal na kasama ko, talagang nakakapag-over na rin yan mga minamahal. Sinabi sa akin ng anak niya, na sinanay ko,
gumaling yung bukol niya sa likod, sabi niya. Pero binabaliwala ko, mga minamahal. Pero siya, sabi niya sa akin, brother, gumaling na yung, nawala yung bukol ko, yung sisa likod ko, sabi niya. Kaya pinupulis Praise ko. the Lord, amen. Alam niyo mga minamahal, tunay na, noon kasi, Linggo at saka Wednesday lang ako dumadalo, nakakaramdam din ako ng kunting presensya, gano'n. Pero alam nyo, itong nag-overnight ako, halos, dumadalo ko noon ng Miyerkules, Linggo, Biyernes, mga minamahal. Alam nyo mga minamahal, sa mga kapatiran natin na nagpapatotoo, alam nyo mga minamahal, talagang nadarama ko ang presensya kasi para bang ako ay nagtataas ng kamay kahit nagpapatuto yung, na tumutulo yung luha ko. Ito na po siguro yung banal na presensya, sabi ko sa sarili ko. At saka yung may pumasok na bagay sa akin na talagang yung bang napapasigaw ako na kumakanta mga minamahal. Sabi ko sa mahal na Jesus, maraming salamat po Jesus kasi kahit ako'y backslider, makasalanan, ipinapadama mo rin po mga mahal na Panginoon yung banal na mga presensya, sabi ko sa mahal na Panginoon. Alam niyo mga minamahal, ako'y nagpapasalamat sa mga mahal na Jesus kasi tunay na ibinalik niya yung nakakadalo ako ng Biyernes mga minamahal. Hindi ko maipagkaya na talagang tumutulo yung luha ko mga minamahal sa pamamagitan ng, kasi ako talaga kahit yung boses ko sintunado mga minamahal, sumasabay ako sa kanta mga minamahal, sa pagkanta, sa pagkanta sa mahal na Panginoon, doon nadarama yung banal na presensya mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At saka yung hanap buhay ko mga minamahal, kasi driver ako ng asawa ko, online kami mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, tunay na talagang halos matagal na rin kaming nag-online, mga almost 1 year na siguro, magto 2 years. Nandyan mga minamahal, talagang sa loob ng Pangasinan talagang nag-iikot at kami dyan pag may deliver talagang tunay na sa paghihingat ng mahal ng Panginoon, tunay na nandyan yung kalakasan na ipinagkakalob ng mahal na Jesus. Kaya napupuri ako, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesukristo sa unat panalangin ng beloved Pastor Weldy Estrada Almeida. Alam niyo mga minamahal, nagda-download ako ng mga preaching ng ating beloved pastor. Naririnig ko kasi paulit-ulit. Yung sabi ng mahal na pastor, tanggapin mo ang Panginoong Hesukristo na siya ang nag-iisang Diyos, sabi niya. Praise the Kaya Lord. yun ang ginagawa ko mga minamahal. Kaya doon ko nadarama mga minamahal yung banal na presensya at saka nabasa ko rin po kasi nagbabasa na rin po ako ng Biblia mga minamahal, naano ko sa 9:6 ng Propeta Isaias na everlasting Father, yung walang hanggang Ama, yung pinakamamal na Jesus, kaya siya ang Diyos ko na nag-iisa. Kasi noon mga minamahal, doubtful pa ako mga minamahal kasi minsan anak ng Diyos, sabi ko, pero nung nabasa ko yung everlasting Father, walang hanggang Ama, kaya yun ang kuwan ko mga minamahal. Kaya doon ko nararamdaman yung presensya naman ng Jesus kasi tunay na pag mag-doubtful ka na marami ang Diyos, ganon, talagang makadama ka, sabi ng beloved pastor, makadama ka ng 10%, 20%, pero pag tanggapin mo ang mahal na Yesu Kristo na siyang nag-iisang Diyos mga minamahal, tunay na nakikinig siya sa panalangin mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, hindi ko maitanto ito, yung sasabihin ko talaga minamahal. Kasi yung graduation ng anak ko mga minamahal, may kwento ko lang sa inyo mga minamahal. Kasi doon sa
Amela Guerta, doon sa mismong, anong tawag yung surroundings, o doon, Jad La Guerta, mga minamahal. Simula nung nanumbalik ako sa mahal na Panginoon, talagang yung sigarilyo, alak, sugal, talagang binabawalan ko yan kasi sabi ko sa mga anak ko, bawal kayong mag-inom dito kasi wala na akong bisyo, sabi ko. Doon sila nag-inom sa bahay ng kapatid ko, mga minamahal. Alam mo yung mga minamahal, kasi nagiinom sila, ipinanalangin ko sa mahal ng Panginoon na sana walang malasing, sabi ko. At saka, sana walang away, sabi ko. Alam niyo mga minamahal, yung kapitbahay namin, kasi nagiinom din sila, kasi birthday rin ng yung classmate ko na kapitbahay, nagiinom sila doon. Alam niyo mga minamahal, kwento sa akin, mga 4 sila o 5 sila, pumasok doon sila sa nagiinuman na yung mga bisita ng anak ko, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, yung anak ko kasi halos natutulog yan, 1:00, 12:00, mga 11:00 lang siguro mga minamahal. Alam niyo, ang kabutihan ng Diyos, yung anak ko, 10:00, tulog na mga minamahal. Yung kapitbahay namin, pumasok doon, nanggugulo, nagmumura. Sabi yung mga nandoon niya, mga bisita ng anak ko, huwag kayong maingi dito, huwag kayong manggulo kasi tahimik kami at saka nakakahiya sa kanila kasi bisita tayo dito, sabi. Alam niyo mga minamahal, walang nangyaring gulo mga minamahal. Kaya, yun ang inaano ko sa mahal na Panginoon. Sabi ko, pinapakinggan ako ng mahal na Panginoon sa panalangin ko, sabi ko. Amen. Kasi, siyempre, sino makakagawa nun na sinabi ko lang na talagang lumuhod ako sa mahal na Panginoon nung bago sila mag-inom. Alam niyo mga minamahal, sabi ko, walang malasing, walang away, pero may sumingi na ng gugulo mga minamahal, bakit hindi nila pinatulan yun? Kaya sabi ko sa mahal na Panginoon, napakadakila mo, Panginoong Isus, sabi ko. Sapagkat ako'y dating, marami akong kasalanan sa iyo, mahal na Jesus, sabi ko, ako'y basahan sa iyong harapan. Bakit pinapakinggan mo ang panalangin ko, sabi ko sa mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ganon din po mga minamahal, kasi mayroon kaming nabiling hinuhulog-hulugan namin, nahulugan na namin yung 1,200 something na square meters mga minamahal. Nagtanim ako ng saging mga minamahal, malalaki. Balak kong, kasi kaya sa farman yung mahaba, mga 12 kilos yun siguro. Balak kong magdala ng 3 kilong malalaki dito na saging. Kaya lang, nahihiya ko, baka ko, sabi ko, hindi ko na nadala. At saka yung nawala yung susi ko, aywan ko kung kuwan, para bang nagmataas ako mga minamahal na kuwan. Alam yung mga minamahal na trangkaso ako ng mga 3 weeks, magti 3 weeks yun, kasi pag 3 weeks, dumalon na ako kasi sabi ko sa mahal na Panginoon, pagalingin mo ako mahal na Panginoon, sabi ko. Tunay po na sa pag-overnight ko mga minamahal, doon tumubo rin po yung pananampalataya ko na hindi ako gagamit ng gamot mga minamahal. Tunay po na pinakinggan ako ng mahal na Panginoon na walang gamot na sa 3 linggo na natrangkaso ako mga minamahal. Talagang nahihilo ako mga minamahal. Yung bang talagang gusto ko, ipikit yung mata ko. Pero nakayanan ko mga minamahal, sabi ko sa mahal na Jesus, pagalingin mo ako mahal na Jesus, hindi ako iinom ng gamot, sabi ko hindi ako uminom ng gamot. Kaya maraming salamat sa iyo, Jesus. Ganun din po mga minamahal, nung dumadalo ako dito nung nanumbalik ako mga minamahal, talagang bumabaliktad yung ubo ko mga minamahal kasi kagagaling ko ng trangkaso ng January kasi noon, January 2020, tapos nanumbalik ako February, second way. Alam mo mga minamahal, talagang grabe yung ubo ko mga minamahal, talagang halos bumabaliktad yung ano ko, yung pae, yung ano ko. Sabi ko sa mahal na Jesus, pagalingin mo ako, Jesus, kasi manunumbalik na ako sa iyo, Jesus. Sabi ko, sige. Kaya pinagaling ako doon mga minamahal sa ubo ko mga minamahal. Yun, hanggang ngayon mga minamahal,
tunay na hindi ko talagang inubo ako, kunti lang ganun mga minamahal. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na pesos. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagluluwalhati, pagdadakila ay natatangi lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Praise Panginoon. the Lord. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunan yan. Tunay nga po mga minamahal, nakita niyo yung kanyang patutunan mga minamahal. Mayroon siyang itinanim, gusto niyang magdala ng kanyang kasampung bahagi tandog dito, mga minamahal na punabunga ng saging, nahihiya siya. Hindi po dapat tayo mahihiya mga minamahal, sapagkat yung ating kasampung bahagi at mga handog mga minamahal, ay yan po mga minamahal ay pag-aari ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ano man yan, manukan man yan, o kung babuyan man yan, o prutas man yan mga minamahal, kung yan ipinanalangin mo sa mga pinagpala ka, dalhin mo yan sa bahay ng mahal na Panginoon, dito sa ating pong ating banal na gawain, ialay mo yan ng buong pagmamahal, sapagkat yan ay pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang mahal na Panginoon. One thing more na gusto kong puntusan mga minamahal. Nakita niyo sinabi ng ating mga kapatid, matagal na siya, pero pag nababasa sa Biblia, ang Diyos ay anak ng tao, mahal na Panginoong Isus, kaya nagdadoubt ako. Amen? Kaya pero nabasa niya yung Isaiah 9:6 mga minamahal, na ang everlasting Father, mahal na Panginoong Isus, doon siya naniwala na mahal na Panginoong Isus siyang Diyos. Amen? Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa mga umaabot sa ganung punto, nakita niyo nasa likod yung will of prophecy? Yan, yung will of prophecy. Basahin niyo, ang kadaming bersikulo yan. Amen? Nagpapatunay yan. Marami pang mahigit yan mga minamahal. Marami pa nagpapatunay ng mahal na Panginoong Isus, siya ang kaisa-isang Diyos, nagkatawan tao. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Hindi magkakabit ang mga nandyan sa mga gilid-gilid ng walang silbi. Punta niyo yan. Nandiyan itong rules na yan, nandyan sa gilid. Tingnan niyo yan. Pagiging Kristiyanong tunay yan. Amen? Basahin ninyo. Lahat yan mga minamahal para sa kabubuti ng mga tunay na anak ng Diyos. Tayo tumayo mga minamahal. Habang naganda ang ating mga beloved choir, tayo muling umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We've come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before us. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had me bound. Jesus set me free. The devil had me bound, but Jesus set me free. The devil had me bound. Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven and shout the victory. I'm on my way to heaven and shout the victory. I'm on my way to heaven and shout the victory. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Glory to Jesus. Amen. Praise the Lord. Amen. At ating sasamahan mga minamahal, ang ating mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring alay sa ating mahal na Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Beloved Children's Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hear these praises from a grateful heart. Each time I think of you, the praises stars. Love you so much, Jesus. Love you so much. Lord, I love you, my soul sings. In your presence, carry on your wings. Love you so much, Jesus. Love you so much. How my soul longs for you, longs to worship you, oh heavens, your power and majesty. Lift my hands, lift my heart, lift my voice towards the heavens. For you are my sun and shield. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Here in love you, my soul sings. Your presence Praise- carried on your wings. Love you so Amen. Praise the Lord. much, Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Love you so much. How my soul Amen. longs for you, Praise the Lord. Praise the Lord. longs to worship you forever. In your power and majesty. Glory. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Lift my hands, lift my heart, lift my voice towards the heavens. For you are my sun and shield. Amen. Praise the Lord. Glory. Glory. Hallelujah. How my soul longs for you. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Longs to Lord. worship you forever. In your power and majesty. Lift my Praise the Lord. hands, lift my heart, lift my voice towards
Love Praise you the- so much, Jesus. Love you so much. Love you so much, Jesus. Love you so much. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Napakagandang awitin yan, mga minamahal. Amen? Each time I think of you, my praises starts. Amen? Kaya una natin, kapag ating naisip ang mahal na Panginoon, nagsisimula na yon ang ating pagpupuri sa ating mahal na Panginoon. God bless you, beloved choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Hallelujah. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon na sa kabila ng kanilang edad ng kabataan, mga minamahal ay natututo silang magpuri at magpasalamat. Magpagamit sa ating pong mahal na Panginoon sa pamagitan ng miyembro ng kupunan ng Children's Choir. Kung meron pa pong nagnanais sa kanyang mga anak, mga chikiting po ninyo, mga minamahal na naiiwan sa bahay. Amen? At gusto ninyong dalhin at sila po'y magpagamit sa pagiging mga awit. Makipag-usap lamang po kayo diyan po sa ating pong beloved sisters information. Pumalakpak po muna tayo ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Lahat ng handang magpatuloy sa paikinig ng batuto, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito na po ang ating pong beloved sister Norma Binluan sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. At sundan po siya ng ating pong beloved brother Fernando D. Guzman. Amen. Beloved youth and singles choir, please prepare. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagbati, paglalahati, pagdadakilat, pagsamba sa ating pinakamabait, ang ating pinakamamahal na Panginoong Supulan. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang din po sa ating beloved Honorable Pastor Weldy Estrada Almeida. Also always cherish the blessed memory teaching to our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Binabati ko rin po ang ating beloved ordained preacher Boboy Nair sa kanilang beloved anak, sa ating beloved mga elders, sa iyong mga beloved kapatiran, baguhan man, datihan. Magandang hapon na po. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pensus na nabigyan na naman po ako ng pagkakataon upang mapapurihan, mapasalamatan sa mga kabutihan na ginagawa po ng ating pinakamamahal na Pensus. Hallelujah, praise the Lord. Dahil po noon po, year 1998 po, talagang nandyan po, nagkaroon po ako ng sakit na cancer sa matris. Talagang nandyan po. Wala po akong ginamit na gamot. Ako pinagaling po ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Talagang napakabait po ng ating pinakamamahal na Jesus dahil sa oras na yun. Dahil ang symptoms po, nag-bleeding po ako, na halos ako na po ay mamamatay. Pero sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus, ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po na ating pinakamamahal na Praise the Lord. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Nabagamat noon po mahina po ako, talagang andyan na sabi po ng aking beloved ate, sumama ka. Sabi niya, sabi ko po, mahina po ako ate. Pagsasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon. Pero sa kabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus, hindi po ako humiga, kundi nagpuri na po, nagpuri. Amen. Tunay po, pinalakas po ako sa patuloy po yan na ang aking sakit na dahil ang una po sabi po ng doktor, tumor daw po ito sa matres. Pero ginawa ng lahat ng kaparanan po ng doktor, wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan, nagsamin po, ang sabi po cancer sa matres. Pero andyan po na talagang sa patuloy po naglilingkod, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Jesus. Sa una't panalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ng ating beloved mga manggagawa. Ang sakit ko pong cancer sa matris talagang tunay po hanggang sa mga oras na ito, talagang magaling na po ako. Praise the Lord. Andyan po, hindi na po
sinusumpong. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Bagamat kung minsan dumarating din ang mga pagsubok po sa ating buhay, dahil ang mga Kristiyano, talagang kagambal po natin ang mga pagsubok na yan, mga kahirapan, mga karamdaman. Pero andyan po ang ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Na hindi po tayo pinapabayaan dahil itong pandemyang ito. Hallelujah. Talagang nandyan po, iba na ang panahon po. Dahil yung pinatutuo ko po noong nakaraang Wednesday po, na ako pinakadalo. Dahil po ang aking anak, talagang nagtatarabaho po dyan sa, alam niyo po, dyan po sa palengke yung motor spare part. Dyan po nagtatarabaho po ang aking anak. Alam niyo po, ang anak niya po, seaman po ito. Totoo po yung pinatotoo po na yung sinabi po nila na mayaman ka, mahirap ka. Ano ka man, doktor ka man, ano ka man, mayaman ka man, walang pinipili. Alam niyo po, dahil po ang aking anak, yung anak niya po na talagang pinsan po ito, yung asawa niya po, pinsan po ng aking asawa, yung anak niya po, seaman talaga, 32 years lang po siya. Alam niyo po, talagang ang aking anak, dahil po, siya po yung nagpabaksin po, dahil nandito po siya, bakasyon niya po, talagang nandyan, pero natrangkaso na po siya. Nung nagpabaksin po siya, dahil kailangan po, hindi po makakasakay, talagang siya po yung nagpabaksin. Alam niyo po, pagkatapos po ng baksin niya, dahil sa trangkaso po niya, magaling na po. Ngayon po, nagpabaksin po siya. Alam niyo po, nilagnat na naman po siya. Alam niyo po, dahil po ang aking anak, doon po siya nagtatrabaho. Tinawag po dahil itinagpo sa hospital po. Pero puno yung mga hospital. Alam niyo po, ang aking anak bumili po ng tangke po. Para lang po, dahil nangitim na po siya, nangitim yung kuko niya, yung katawan niya, itinagpo sa hospital. Ang aking anak tinawag upang bumili po ng tangke na yung hangin po, dahil hindi po siya makahinga. Alam niyo po, talagang nandyan po, nang tinagpo po siya, ang aking anak, siya po ang tinawag, bumili pa po sa dagupan. Pero andyan talagang isinagsak po yung tangke na yan, binili na po ang hangin. Pero alam niyo po, dahil po talagang yung anak niya po talaga, andyan siya lang po nag-isa sa ospital. Alam niyo po, sa hindi po makahinga, wala na pong nagawa po yung oxygen. Talagang nagpirma daw po siya dahil nag-iisa lang po sa ospital. Pumirma po siya upang saksakan po ng tubo. Dahil yung asawa niya, yung mga tatay po niya, talagang naka-quarantine po siya lang mag-isa. Pumirma daw po siya. Alam niyo po, 3 araw lang po, inalis po yung tubo, patay na po siya. Walang nagawa pong gamot, talagang wala. Pero pasalamat po tayo dahil tayo totoong buhay ang ating Diyos na sinasamba dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Talagang kumikilos po dahil sila rin po, yung nanay niya po, born again po, Faith Assembly of God, pero walang nagawa. Kaisa-isa ito ang Jesus Miracle Crusade International Ministry na totoong Diyos buhay makapangyarihan. Totoong Diyos nag-iingat. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Napakabait, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Jesus. Talagang nandiyan lagi siya. Dahil po, pinapasalamat ko po ito sa ating pinakamamahal na Jesus dahil natagpuan po natin ang buhay na Diyos. Hallelujah, praise the Lord. Dahil po ang aking beloved na apo na talagang nung nag-overnight po gabi, ang tumawag po sa akin, ang aking si Joyce Anna, sabi niya, si Margie, sabi niya, nilalagnat, masakit po ang likod niya. Sabi ko po, ayaan mo pagagalingin na ating pinakamamahal na Jesus dahil andito po ako sa overnight. Dahil yung
yung aking apo na yan, ginamit po children's choir. Alam niyo po, binata na po siya ngayon. Ngayon, talagang pinalalahanan po siya. Sabi ko po, hayaan mo, pagdating ko po dyan, lilihans ko. Sabi ko po, alam niyo po, pagdating ko po, dahil hindi po daw siya nakatulog, mainit na mainit po siya. Alam niyo po, nung pagdating ko po, dahil masakit po ang katawan niya, talagang dyan, mataas po ang lagnat niya. Nung pagdating ko, sabi ko po, magsisi ka, sabi ko po, manalangin tayo, humingi ka ng tawad sa ating pinakamamahal na pesos, pagagalingin ka. Hindi mo na naalala, sabi ko po sa kanya nung bata ka, sabi ko, nagkaroon ka ng bukol, sabi ko yung pigsa na tahog po. Wala pong malalabasan po yung minap, pero patuloy ko po yan, 1 buwan. Binubuhat ko po yan dahil di makalakad. Kasama ko 3 beses kaming dumadalo. Tapos nung talagang nandyan, dahil po yung pigsa niya sapit hanggang sa hita na po, malaki na malaki po. Alam niyo po, nakita po ng brother Noel Braganza po yun dahil malaki po ang kanyang hita. Alam niyo po, sa kabagan po na ating pinakamamahal na Panginoong Sus, sa 3 ko pong pagdalo po, talagang hindi po kami tumigil. Talagang nagpatuloy po ako. Naglilingkod po ang aking beloved apo, yung pigsa niya po. Biro niyo, walang lalabasan po yun, pero mali lang po, pinaputok po ng ating pinakamamahal na pesos. Talagang nandyan, pinagaling po ng ating pinakamamahal na ang aking beloved apo na yan. Kaya pinaaalala ko pong lagi sa kanya. Sabi ko po sa kanya, hindi mo na alam, ginamit ka pa ng ating pinakamamahal na pesos ng children's. Yung bata ka pa, children's choir ka, sabi ko, paalala sa'yo yan. Alam niyo po, nung nilihans ko po, kagabi pa po, meron pa po, talagang nilihans ko pa po siya, nagpuri kami. Alam niyo po, nung inawit ko lang po, na alam ko ang may magagawa. Oh Diyos, totoo. Ang aking beloved apo, pinagaling na po ng ating pinakamahal na pesos. Praise the Lord, amen. Napakabait po ng ating pinakamamahal na pesos. Kaya nagpapasalamat po ako dahil noong umaga po, nagpuri po ako, tapos nakinig po ako dahil sinit ko po yung cellphone ko po sa YouTube po, nabuksan ko po yung pangangaral ng ating beloved, anak ng beloved, mahal na pastor, ang ating beloved Will James Almeida, na sabi niya po, kontento ka. Sabi niya po ang aking narinig po, kontento ka kung ano ang meron ka. Sabi po, basta magpatuloy kong maglingkod, 3 beses kang dumalo, nasa sayo yan kung gusto mo na langit. Sabi niya, kung gusto mong buhay na walang hanggan, nasa sayo yan. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na pesos. Praise the Lord, dahil amen. sa pakikinig po ng salita ng ating pinakamamahal na pesos, talagang nandiyan, pinalalakas po tayo ng ating pinakamamahal na pesos. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na pesos sa lahat-lahat na mabiyaya at pagpapalang physical, material, financial, higit po ang pagpapalang spiritual, lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon at habang naghahanda ang ating mga beloved choir, tayo muling tumayo mga minamahal at tumawid sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Sons of God, march forward. Bring the power. Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. Son of God, march forward. For we are more than conquerors' name.
Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Oh, walking, yes, I'm walking in a King's highway. Walking in the King's highway. To the place where many mansions I shall wear a crown. Walking in the King's highway. We're all going up. We're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east. They'll be coming from the west. They'll be coming from the north. They'll be coming from the south. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east. They'll be coming from the west. They'll be coming from the north. They'll be coming from the south. We're all going up. We're all gonna. We're all going up. So praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Amen. Praise the Lord. At ating pong sasamahan mga minamahal, ang ating pong mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring alay sa ating Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Beloved Youth and Singles Choir. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. I can't believe the way your love has got a hold on me. Each morning I wake to find you near. You lift me above my fears and set my feet on solid ground. All of my days it belongs to you. And I breathe in the breath of life that fills my heart. You were my all-consuming fire. Praise the Lord. I stand here before you. Amen. In wide open wonder, amazed Praise the Lord. at the glory of you, the power of heaven revealing your purpose in me as I'm reaching for you. I can't believe the way your love has got a hold on Praise the Lord. Praise the me. Lord. Hallelujah. Each morning I wake to find you near. You lift me above my fears and set my feet on solid ground. All of my days belongs to you. And I breathe in the breath of life that fills my heart. You are my all-consuming fire. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. I stand Glory, glory, hallelujah, hallelujah. before you in wide open wonder, amazed at the glory of you, the power of heaven revealing your purpose in me as I'm reaching for you. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory, glory, glory. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In wide open wonder, amazed at the glory of you, the power of heaven revealing your
Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. I stand here before you in wide open wonder, amazed at the glory of you. The power of heaven revealing your purpose in me as I'm reaching for you. Reaching for you. I'm reaching for you. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Thank you so much, Lord Jesus. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po muna tayo ng napakalakas, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved choir. Amen. At tayo po tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay na patotoo. At akin na pong ibinibigay mo pagkaton sa ating mga kapatid, ating beloved brother Fernando D. Guzman. Pakinggan po natin kung paano pinagpala ang ating mga kapatid. Sundan po siya ng huling magbigay pasasalamat ang ating beloved sister Christine Cualquiera. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord po mga minamahal. Pinakamataas na papuri, pasasalamat, pagdakila, pagsamba, tayong pinakamamahal, Panginoon si Kristo po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpapaabot, dubling paggalang sa ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Will D. Almeida, at ganoon din sa atin, hindi malilimutan na aral at turo ng ating beloved assistant, Pastor Lina C. Almeida, at ganoon din sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal, pinangungunahan ng ating beloved ordained preacher, Pinangangasiwaan. pinapangasiwa ng ating beloved ordained preacher, at ganoon din sa mga beloved elders, at ganoon din po sa inyo, mga minamahal na kapatiran na narito po, mga minamahal. Ako napapaabot ng isang mapagpalang hapon na po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, ako'y nagpupuri palagi sa ating mahal na Panginoon at nagpapasalamat sa oras pong ito sa bilang isang patotoo, mga minamahal. Alam niyo po, noon araw, mga minamahal, na hindi pa ako nakakilala sa ating mahal na Panginoon. Mga minamahal, taglay ko puri ang lahat ng mga bisyo sa aking buhay. Wala pong pagbabago, kapayapaan sa aking puso't isipan, mga minamahal. Sapagkat lumaki po ako sa isang minahan, doon po ako sinilang, mga minamahal. Year 1966 po, mga minamahal. Hanggang ako'y makakilala sa mahal na Panginoon. Ang buhay ko po noon, mga minamahal, bilang isang kabataan noon, mga minamahal, talagang ang bisyo ko po nga, Panginoon, mga minamahal, yan po ay problema ko sa buhay ko, mga minamahal, yan po ang nagpapasira sa aking buhay, mga minamahal noon, mga minamahal, sapagkat hindi po ako nakakilala pa sa mahal na Panginoon. Ang aking buhay noon, mga minamahal, wala po akong kapayapaan, mga minamahal. Tagalay ko po rin, mga minamahal, ang lahat ng karumihan ng aking kaisipan, mga minamahal. Ganoon din po, pagpunta sa mga beer house, mga minamahal, diyan po ako pupunta, nag-aaliw, mga minamahal, noon, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon si Kristo. Meron po akong kapatid, mga minamahal, na nakakilala sa ating mahal na Panginoon. Siya po ang nag-share po sa akin, mga minamahal. Ako'y niyanyahan niya sa gawain ito, mga minamahal. 1995 po, mga minamahal. Sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. Taglay ko po rin ang mga karamdaman nito sa aking buhay, mga minamahal. Sakit sa puso, sakit sa ulo, mga minamahal. Yan po ang nagpahirap din sa akin, mga minamahal. Lalo na itong sakit na ulo po ito, mga minamahal. Nung ako'y aking tinanggap ang mahal na Panginoon sa tubig, sa pangalan ng ating mahal na Panginoon si Kristo,
Mga minamahal, ito po yan, pinagaling ng ating mahal na Panginoon si Praise Kristo. the Lord. Amen. Hallelujah. Ako po ay nagpakainit, naglingkod sa mahal na Panginoon, year 1995 po, mga minamahal hanggang year 2003, mga minamahal. Ako po ay pinagkalooban niya ng trabaho sa dako po ng Bagyo, mga minamahal, bilang isang manggagawa, mga minamahal, sa factory workers, mga minamahal. Ako po ay nagtrabaho yung mga minamahal ng 2001 hanggang 2006, mga minamahal. Ako po ay mainit na naglilingkod sa ating mahal na Panginoon, mga minamahal. Dumadalo po ako doon sa kumbensyon, mga minamahal. Nagtatapat sa ating mahal na Panginoon sa pagbibigay, mga minamahal. Minsan po, hindi na rin po, sa isang linggo na rin po ako dumadalo, mga minamahal. Napalaginipan ko po sa aking panaginip sa pangitain. Ang aking pagpupuri na lang po ay nalalamig na po, mga minamahal. Nagkatotoo po yun, mga minamahal, sa layo ng aking dinadaluhan, mga minamahal. Napabayaan ko po ang aking buhay spiritual, mga minamahal. Minsan na lang po ako nagdumadalo, mga minamahal. Ako po, ibig sabihin, ako po ay nanlamig, mga minamahal. Hindi na rin po ako nakakadalo, mga minamahal. Bumalik po yung bisyo ko, mga minamahal. Mas grabe pa, mga minamahal. Yung dati kong ginagawa, mga minamahal, mas lalong nadagdagan, mga minamahal. Gabi, lumalabas na rin po ako, mga minamahal, kasama ko yung mga sa trabaho, mga minamahal. Hanggang year 2006, mga minamahal. Ako po yung lamig, mga minamahal. Ngunit sa aking sarili, nandun pa rin yung pag-ibig ng Diyos sa akin, mga minamahal. Hindi ko nalilimutan, mga minamahal. Hanggang sa isang linggo na lang po, mga minamahal, ang aking pagdalo, mga minamahal. Noong 2006 na po, mga minamahal, ako yung uwi sa San Carlos, Pangasinan. Punta po ako sa Zambales, nagtrabaho na naman po ako doon, year 2010 hanggang 2019, mga minamahal, sa isang minahan, mga minamahal. Doon ko po pinagpatuloy ang paglilingkod ko sa mahal na Panginoon bilang isang minor, mga minamahal, sa isang minahan, minamahal. Sa hirap ng trabaho doon po sa minahan, mga minamahal, kami po, minamahal, nagmimina sa ilalim ng lupa, mga minamahal. Doon po yung lahat ng uri ng trabaho ay nasubukan ko, yung paggawa ng timber, drilling, magbutas ng lupa, mga minamahal. Pinapasabugan po namin yan, mga minamahal. Ngunit yung pagdalo ko, mga minamahal, minsan na lang, mga minamahal, sa isang linggo dahil sa panglalamig ko, mga minamahal. Ang ginawa ko po, mga minamahal, sa ating mahal na Panginoon, ako po ay nagsumikap, mga minamahal, upang ako'y makadalo muli sa ating mahal na Panginoon. Sa pagtatapat, minamahal, doon ko po binigay ang aking pagtatapat, ikapot handog, mga minamahal. Yun po ang kaparaanan na lang po para bumalik yung banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Pinunuan po yun, mga minamahal, basta ako'y dumadalo sa mahal na gawain, mga minamahal. Hanggang year 2019, napunta na po ako dito, gawa nang wala na po yung trabaho ko, mga minamahal. Pinahinto nila, mga minamahal, gawa nang delikado na, mga minamahal. 2019, punta na rin po ako dito, wala na rin po akong trabaho niyan, mga minamahal. Dahil optional retirement na rin po ako, 55, mga minamahal, hihintay ko na lamang po yung pension ko, mga minamahal. Itong buwan na ito, mga minamahal. Yung po, pinunuan yung pagbibigay ko sa mahal na Panginoon. Muling ibinalik ang mahal na Panginoon, ang banal na presensya ng ating mahal. Yung po, naramdaman ko po sa aking sarili na mahal pa rin ako ng mahal na Panginoon Hesus Kristo. Amen. Hallelujah. Salamat sa mahal na Panginoon. Ako po ay nagpatuloy, hindi ko na pinabayaan na makasingit pa ang masama sa akin. Mga minamahal na patuloy, 3 beses, mga minamahal. Talagang pinagsikapan ko, mga minamahal, hanggang sa oras pong ito, mga minamahal, nakatayo pa rin sa inyo, mga minamahal, nagpapatuto at nagpapasalamat. Praise the Lord, Amen. amen. Diyos na buhay, mga minamahal. Yan, mahirap ang makawala sa ating kamay, sa mahal na Panginoon. Talagang wala tayong magagawa kahit anong gawin natin sa buhay.
Kaya salamat sa mahal na Panginoon, sa dakilang pag-ibig ng ating mahal na Panginoon. Ang Diyos ay banal, tayo po ay templo ng mahal na Panginoon. Kaya huwag na nating, ayaw ko nang gawin po yun, mga minamahal, parang mananahan ng Espiritu ng Diyos sa atin, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon Jesus, sa oras pong ito, sa taglay ng aking kalakasan, pag-iingat sa araw-araw ng aking buhay, mga minamahal. Hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan, pasalamat, pagdakila, tayong sa ating pinakamamahal, Panginoon Kristo lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, yung malakas na palakpak, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you, mga kapatid. Tunay nga po, mga minamahal, talagang kapag tayo po, mga minamahal, ay talagang nagkulang sa ating pong paglilingkod sa ating mahal na Panginoon, ay talagang babalik yung ating mga problema, yung ating mga karamdaman. Amen. Pero ito po yung point, mga minamahal. Sometimes may mga Kristiyano na kapag sila po, mga minamahal, ay nakukulang na, ang ginagawa nila, kagaya sinabi ng ating mga kapatid, dinagdagan niya yung kanyang pagtatapat. Amen. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Oh, amen. Tandaan po natin, mga minamahal, hindi natin pwedeng suhulan ng Diyos. Inuulit ko po, mga minamahal, hindi natin pwedeng suhulan ng Diyos. Kaya ang salita niya dun sa Malakias 3, Jess, mga minamahal, dalhin mo. Hindi niya sinabing ipadala mo. Amen? Ang kailangan ng Diyos, hindi yung pera mo. Ang kailangan ng Diyos, ikaw, na ikaw ay maligtas. Palawan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya yung ating mahal na kapatid, siya nakapanumbalik, hindi dahil dun sa kanyang ibinigay. Nung balik siya dahil mahal siya ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tayo po lahat, mga minamahal, ay dadako sa huling magbigay pasasalamat ang ating pong beloved Sister Christine Cualquiera. Amen. Sunod at atin na pong pinaganda ang ating pong mga beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagbati at pagluluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. At ako rin po ibabati po ng magandang tanghali na po sa ating beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeda. Binabati ko rin po ang kanilang beloved children at atin din pong inaalala ang banal na aral at turo natin pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa inyo po mga beloved kapatiran, sa ating po mga beloved live webcast viewers. Muli ako po ibabati po ng magandang tanghali na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus sa gitna ng pandemyang ito dahil andyan na hindi tayo pinapabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po, mga minamahal, ang iyong abang lingkod na magmula nung nagkaroon po ng pandemic na ito, ang iyong abang lingkod na 3 beses po nagkasunod-sunod po na nagkatrangkaso. Andiyan nagagaling po ako. After ilang weeks po, andiyan nababalik na naman po yung trangkaso ko na yan. Alam niyo po, mga minamahal, sa himala po ng mahal na Panginoong Yesus, ang kagandahan po ng paglilingkod sa ating mahal na Panginoon na andyan na tayo, tinuruan po tayo, manampalataya sa Kanya na wag po, na hindi po pinagbabawal ang pag-inom ng gamot, pero tinuturuan tayo na tayo manalangin at magpuri na lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po, mga minamahal, kada panalangin ko po at hini po ko na mahal na Panginoong Yesus na magstay na lamang po sa himala po ng ating pinakamahal na Panginoong Yesus. Ako pinagaling na ating pinakamahal na Panginoong Yesus. At alam niyo po, mga minamahal, marami na pong nakakarinig nito, pero nais ko muli pagbulay-bulayin ang kabutihan ng mahal na Panginoon dahil sa buwan din ito nangyari po noon last 2 years ago, September 2019. Alam niyo po, nung nagkaroon po kami ng convention sa Baguio, pauwi na po kami that time. Nagtaka po kami andyan na pinahinto po nung driver po yung aming sinasakyan na yun po pala sa harapan po namin, tuloy-tuloy na po yung pagragasa ng landslide. Alam niyo po, mga minamahal, alanganin po kami umatras sa mga oras na yun dahil ang dami pong nakasunod na sasakyan po sa amin. Tapos po, may poste ng kuryente sa likuran po namin. Andiyan na, pagtitingin naman po kami sa kanan namin, yung bangin po na kapag hindi po nag-stop yung landslide na yun, panigurado mahuhulog po kami sa mga oras na yun. Kapag titingin naman po kami sa kaliwang bahagi po namin, andiyan po na yung tuloy-tuloy po rin po yung pagguho ng lupa hanggang sa bandang harapan po namin. Alam niyo po, mga minamahal, sa mga oras na yan, kung hindi mo alam ang tatawagan mo, talagang andyan po na mapapaiyak ka na lamang po, andyan na magpapanik ka palalo.
na ganyan po yung nakita ko po sa mga kaklase ko po. Sobra pong panic po nila. Pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon. Andiyan na ako po'y kinahabagan na nakapakinig po ng kanyang banal na salita na tayo tinuruan ng ating pong beloved and honorable pastor, Wildes Chada Almeida po, na kung tayo nasa gitna ng kagipitan, nandiyan na tayo tumawag lamang po sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, sa mga oras na yan, pagtitingin ako sa paligid ko, sobrang panic po, sobrang pag-aalala, pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon. Andiyan na pumikit lamang po ako at nag-rebuke po ng hallelujah in Jesus' name. Praise Alam the niyo po, Lord. mga minamahal, yung mga kaklase ko po, andiyan na, sobrang hindi nila alam yung gagawin nila, naparebuke na rin po sila ng hallelujah in Jesus' name. Alam niyo po mga minamahal, sa himala ng mahal na Panginoon, yung lupa po na kami matatabunan na po sana, mahuhulog na kami sa bangin. Andiyan na, after a minute po, andiyan na, pinahinto po yan ating Praise the Lord! Hallelujah! Alam niyo po mga minamahal, ang pinapasalamatan ko po sa mga oras na yan, hindi lamang po ako yung niligtas ng mahal na Panginoon, bagos pati po yung mga kaklase ko, sama-sama That's right, po kaming ligtas na nakauwi ng malhatit maayos sa aming pong uuwian. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus. Praise the- Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Jesus sa lahat po ng pagpapala na andyan na, kapag titingin ka po sa Facebook, sa balita, andyan na marami pong namamatay, andyan po na marami ang nawawala. Pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na andyan na binibigyan po tayo ng kalakasan, na bagamat nagkakasakit po tayo, andyan na hindi tayo pinapabayaan nating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Jesus. At higit na pinapasalamatan ko po yung privilege po na patuloy niya po kaming ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagdadakila, paglulahati ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, yung napakalakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Nakita yung sinasabi ng Biblia, isang mabuting bagay na magkasama-sama ang mga anak ng Diyos. Amen? Amen? Isang mabuti. Nakita niyo yung sabi ng ating mga kapatid, siya lang ang tumaas. Sa tuloy, siya lang naman ang naglilingkod doon sa bus na yon. Amen? Pero dahil sa kanyang pagtitiwala sa mahal na Panginoon, sa pandalangin ng ating ginagamit ng Evangelista Wildes Estrada Almeida, noon mag-rebuke siya, mga minamahal ng hallelujah, praise the Lord. Yung mga hindi Kristiyano, nag-hallelujah, praise the Lord na rin. Amen? Ano nangyari? Pinag-ingatan silang lahat ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yan ang totoong Kristiyanong tunay. Amen? Gustong-gustong kasama ang tunay na Kristiyano. Bakit? In every times of problems, kapag kasama mo ang Kristiyano, meron kang makakausap, may magpapaliwanag sa iyo. Kapag may karamdaman ka, may maglilihan sa iyo, may magpapanalangin sa iyo. Napakainam na kasama ang mga tunay na anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon at tayo po mga minamalaya, tayo na po tumayo mga minamahal, atin na pupurihin ang mahal na Panginoon. Grabe na mga himalang atin napakinggan sa araw na ito mga minamahal. Marapat lamang ang mga anak ng Diyos ay magbigay pasasalamat sa pamamagitan ng mga paboring awit nito. At ating na pong iniling mga minamahal, at po tayo tumayo, ating i-welcome ang ating mga minamahal na mga awit. Let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, beloved Jesus Finest Generation Choir.
I guess I've always known He loves me. I guess I've always known He cares. Hallelujah. Sometimes my heart cries out so loudly. Sometimes it seems He's just not there. And through my tears, I sometimes wonder how long until He wipes the dry. Is the night time almost over? Will joy come with the morning sky? And in the night I say a prayer. I feel the presence in the air. Sometimes it seems so far away, but from within I hear Him say, yes, I hear you loud and clear. Don't you know I'm always near? Yes, I see you standing there. I am with you, Daddy. Don't you know I love you so? Don't you know I'll never go? Yes, I've always been aware, and I have heard every prayer. Hallelujah. Lagi sanang matama ang pagmamahal niya. Kung paano sa tuwinay hininga. Hallelujah. Minsa'y nag-ahariyak kalungkutan. Minsa'y di siya masukungan. Sa aking pagluhay naalala kung kailan kaya mapapawi pa. Hallelujah, hallelujah. Dilim ng gabi unti-unting lumilipas upang magdiwang sa liwanag ng bukas. At isang gabi aking pagdadasal, hallelujah, Ama ko ang Espiritu Tanay ay para bang kay layo niya. Ngunit sa akin ay namusabat. Hallelujah, Hallelujah. Malinaw na ang nagpikisinig. Dati na ako'y nakamasid sa'yo. Nasaan ka may naruroon ako? Batid mo bang ika'y iniibig ko? At kailan may di lumalayo sa'yo? Lahat ay hayag sa'yo
paaningin at aking narinig ang iyong bawat dalangin. Hallelujah! At isang gabi, hallelujah, hallelujah, hallelujah! Hallelujah! Di ka sumasisiyan ang ako! Di ka sumasiyan! Buntay barabag kay layo niya. Ngunit sa akin ay nag-usap siya. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumba-ubong tinig. Sa tuwin ako'y nakamasid sa'yo, nasan ka may naruroon ako. Batid mo bang ika'y iniibig ko, at kailan may di lumalayo sa'yo? Lahat ay hayag sa aking paningin. Narinig ang iyong bawat dalangin. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumabubog tinig. Sa tuwing ako'y nakamasid sa'yo, nasan ka may naruroon ko. Bakit mo bang ika'y iniibig ko, at kailan may di lumalayo sa'yo? Lahat ay gayag sa aking paningin, ang aking narinig ang iyong bawat dalangin. Hallelujah! Hallelujah! Ang gabi aking pagdarasal. Thank you so much, my dear Jesus. Panama ko. Hallelujah! Thank you so much, Jesus. Panama ay layo niya. Ngunit sa akin ay nag-usap siya. Malinaw aking naririnig ang nagsusumamumog tinig. Sa tuwing ako'y nakamasid sa'yo, nasan ka may naruroon ako. Bakit mo bang ika'y iniibig ko, at kailan may di lumalayo sa'yo? Lahat ay hayag sa aking paningin, at aking narinig ang iyong bawat dalangin. Narinig. Wow. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat kami na ang minamahal, napakapalad natin. Sa tuwin na tayo po'y laging inaaliw ng ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Kaya kailangan natin maminamahal, magipag-ugnay, magpasalamat sa ating Diyos sa buhay. Wala tayong may gaganti sa ating Diyos. Sa ginagandahang loob na ginagawa sa atin sa araw-araw. Bago natin awitin ang maling awitin natin, minamahal na mga awit. Tayo manalangin may pagpapasalamat na kinagpapagpala naming Diyos sa manaming sa langit. Maraming salamat.
Hindi ba kami karapat-dapat tumanggap na masaganang biyaya, pagpapalang aming palaging tinatanggap ay yung napakatamis na presensya. Sa kabila na kami nagkukulang, nagkakamali, nagkakasala, palagi kang nag-aaliw sa amin. Patuloy namin malapil-walhatiin, sambahin. Hallelujah, hallelujah sa aming buhay. Sa lahat ng aming minamahal mga kapatid na hindi pa nakadama ng banal na presensya, kahabagan mo kami, mahal na Panginoon. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming mga karumihan, yung banal na dugo na bagos sa krus ng Kalbaryo. At sa huling awitin na minamahal mga awit, patuloy mo kaming padamahin ng napakatamis sa presensya habang kami sinasaway ang mga demonyo na hadlang sa pangkalahatang panalangin namin, dear beloved Pastor Willie Estrada Almeida, in Jesus' mighty name, in Jesus' mighty name, in Jesus' name, amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Yes, amen, hallelujah. Yes, yes, God. Yes, yes, yes. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Right you in your presence is where I belong.
Now my broken heart had finally found a home, and I'll never be alone. Praise the Lord, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating Diyos sa buhay. Maraming salamat. Amin na pagkabayad ng pinakamamahal na Panginoon. Sino ba katabay sa presensya? Minsan naman pinadama sa amin. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. God bless you, choir. God bless you, maminamahal. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat po muli sa ating Diyos na buhay. Di tayo pinagkaitan ng kanyang napakatamis na presensya. Amen. Amen. Sa tuwing tayo po minamahal ay talagang humihiling sa Kanya. Pag tayo po umaawit sa Kanya ng tao sa puso, talagang napakabait ng Diyos upang napakadali tayong pakinggan. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Nandiyan pa po ba kayo maminamahal? Medyo sumasabay po tayo sa panahon. Amen. Medyo mahina yung ating response. At parang wala po tayo ngayon dito sa ating banal na gawain. Kanina pa napapansin ng ating testimony leader. Praise the Lord. Pumalakpak muna tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. At napakahirap maminamahal na talaga magsalita dito na hindi po tayo magbibigay ng response. Amen. Amen. Praise the Lord. Kaya huwag ninyong pagkaitan ng ating mahal na Panginoon. At lahat ng nagagalak, pumalakpak muna ng malakas sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Praise the Lord. At tayo po minamahalin, nagpapaabot ng tao sa pusong pagbati na may pagmamahal sa ating minamahal ginagalang na pastor, Weldy Estrada Almeda. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Assistant Pastor, beloved Mama Dear, Lina C. Almeda, at sa kanilang beloved children, grandchildren, children-in-law, at sa lahat ng ating mga pastoral workers, ating mga beloved elders, at sa lahat ng mga kapatiran, ating kasama ngayon sa ating lingguhang gawain, dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Pumalakpak muna tayo sa ating mahal na Panginoon, sa ating mga beloved visitors. Welcome po kayo sa lingguhang gawain ng ating banal na gawain dito sa San Carlos. At atin din pong binabati ang ating webcast viewers sa YouTube at sa Facebook. Praise the Lord. Magandang hapon na po sa inyo, o araw, gabi, anumang oras sa inyong kinalalagyan. Pagpalain po tayo ng ating mahal na Panginoon. Patuloy kayong sumusubaybay sa banal na gawain ng ating Diyos na buhay. At tunay na tayo po'y pinagpalang lubos ng ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Amen. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay nauuko lamang sa ating Diyos na buhay, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Everybody shout, praise the Lord! Maminamahal, dito po sa ating pag-aaralan o atin pong ipaliwanag itong pagbibigay ng ating kasampung bahagi tandog. Ang sabi po rito sa aklat ni San Lucas, Kabanatang 6, talatang 46, sinabi po rito,
And why call ye me, Lord, Lord, and do not the things which I say? Sinabi sa Tagalog, at bakit tinatawag ninyo ako Panginoon, Panginoon, at di ninyo ginagawa ang mga bagay na aking sinasabi? Everybody shout, praise the Lord. Alam niyo, minamahal, ito po ay talagang basic na katanungan na dapat malaman ng mga anak ng Diyos. Dahil kapag tayo po ay nangailangan ng ating mahal na Panginoon, talagang grabe po yung ating pagsamo. Grabe po yung ating pagtawag. Kaya nga sabi rito, bakit daw natin tinatawag ang mahal na Panginoon, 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 pero hindi natin sinusunod ang kanyang mga pinag-uutos? Ano po ba ang kanyang pinag-uutos sa atin, maminamahal? Dito po sa Malakay, chapter 3, verse 7 up to 11, sinabi rito, mula ng mga karawan ng inyong mga magulang, kayo'y nangagpakaligaw sa aking mga tuntunin, at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga ngukbo. Ngunit inyong sinasabi, sa ano kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninanakawan ninyo ako. Ngunit inyong sinasabi, sa ano ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kayo'y nagsumpa ng sumpa, sapagkat inyo akong ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin ninyo ako ngayon sa mga bagay na ito, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at ihulog sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. At aking sasawain ang mga mananakmal dahil sa inyo, at hindi niya sisirain ang mga bunga ng inyong lupa, ni malagasan man ang bunga ng di panahon, ang inyong puno ng ubas sa parang, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Palakpakan muna natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Napansin ko, maminamahal, last overnight pa, grabe po yung pangungusap ng mahal na Panginoon sa mga Kristiyano. Wala pong ibang binabanggit ng mga nagtitestify po rito, kundi yun pong pagpapahalaga ng pagbibigay. Isang kapatid po natin na naginip, maminamalang, sabi niya, hinahanap niya, pinapadala yung kanya pong ikasampung bahagi tandog sa kanyang kamay. Hinahanap niya ang information, maminamahal, dahil parang sa kanya pong panaginip ay nandun siya sa napakalaking gawain. Hindi na masumpungan, nagtatanong siya, maminamahal, nasaan ang information ng sisters? Nasaan ang information? Alam niyo, maminamahal, binabanggit niya, maminamahal, na ang sabi niya, nagkahulog-hulog na po yung mga barya sa kanyang kamay dahil gustong ipadala ng ating mahal na Panginoon yung kanyang ikasampung bahagi at handog doon sa information, maminamahal, na kung atin pong papansinin, ito po'y ipinaliwanag ng ating beloved elder. Ang sabi nga nating beloved elder, napakahalaga nitong pagbibigay na ito, na kahit sa panaginip, nangungusap na ang mahal na Panginoon sa mga anak niya, na gusto niya, maminamahal, na talagang ating talimahin, ating sundin, ating gawin itong pagbibigay na ito. Everybody shout, praise the Lord. Dahil parang binabaliwala lamang ito ng mga Kristiyano. Alam niyo po ba, maminamahal, na may malaking kaugnayan ito sa ating mga kaligtasan? Ang sabi ng 3 John 1:2, Beloved, I wish above all things that thou mayst prosper and be in health, even as thy soul prospereth. Isang kapatiran natin, maminamahal, na naginip, dinala sa impyerno, maminamahal, nakita niya doon mga Kristiyano na hindi nagtatapat. Mayroon daw pong pool doon, swimming pool, na pinaglalagyan ang mga Kristiyanong hindi matapat doon sa impyerno. Ang ibig sabihin, maminamahal, totoo ang sinabi ng ikatlong 1 o kabanatang 1 talatang 2. Amen. Na talagang seryosohin po natin ito dahil sa pangungusap, sa panaginip, sa mga pangungusap ng dinala na po sa impyerno ng mga Kristiyano dahil sa hindi paging matapat sa kanilang pagbibigay ng kanilang ikasampung bahagi tandog. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Grabe, maminamahal.
Samantalang ang probisyon ng mahal na Panginoon sa mga matatapat, 3 bagay ang sabi na palulusugin ang iyong pisikal na pangatawan, pagyamanin, ang iyong bulsa, hindi ka pagkulangan ng ating mahal na Panginoon, at yung pangatlo, even as thy soul prospereth, may katiyakan ang iyong kaligtasan. Amen. Amen. Sabi nga ng ating mga kapatid maminamahal, nung una, ang hiniling lamang namin sa ating mahal na Panginoon ay pagalingin ang aming mga karamdaman. Baguhin ang aming mga buhay. Hindi na kuntinto ang mahal na Panginoon. Pinatunayan niya, maminamahal, na siya ay Diyos na mapagpala. Amen. Amen. Sabi ng ating mga kapatid, buhat nung kanilang sinunod ang pagbibigay ng may katapatan, inangat sila ng mahal na Panginoon. Hindi kayang bumili kahit bisikleta. Talagang grabe, maminamahal. Ang tahanan, nandun na ang higaan, nandun na ang sala, nandun ang kainan. Isa lang talagang napakaliit na kwarto. Pero ang Diyos ay nangako. Ang sabi nga ng mahal na Panginoon, kapag nagbibigay ka, sisiksikin, liligligin, aapawan ka ng masaganang pagpapala. Ang sabi ng mahal na Panginoon, ikay oobertikan ng masaganang pagpapala. Amen. Amen. Gawin kang ulo, hindi ka gawing buntot. Amen. Amen. Sabi ng ating mga kapatid, hindi na namin iniisip na itong aming tinanggap ngayon ay matatanggap pa namin. Binigyan kami ng bato na bahay, binigyan kami ng mga sasakyan, talagang pinagpala kaming lubos ng mahal na Panginoon, inangat kami sa aming kalagayan nung araw. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Maraming mga kapatid maminamahal na hanggang sa kasalukuyan nagtatanong pa rin. Nagbibigay naman kami. Pero ang tanong po, nasusunod ba natin ang pamantayan? Mayroon pong pamantayan ng mahal na Panginoon. Mayroon po talaga siyang standard. Anong standard ng mahal na Panginoon sa, sa ating pagbibigay? Hindi lamang yung mabunot ng ating kamay sa ating bulsa. Amen. Hindi lamang maminamahal yung pong ikapo. Hindi lamang yung handog. Amen. Magkatambal palagi ito. Pag nagbibigay ka, kung ikay kumikita, kahit 100 lang po yan, ang pinakamababa na ibinibigay natin, ang tithes po dyan is 10 pesos. Ang handog po dyan is another 10 pesos sa 100. 20 pesos po ang standard. So kung ikaw ay kumikita na ng 1,000, 200 na po. Kung ikaw ay sumasahod na ng 10,000, 2,000 na po. Amen. Kung ikaw ay may mga ari-arian na ibinta, yan, inabot ng 1,000,000, huwag kang mag-atubili na ibigay yung 200,000 sa gawain ng mahal na Panginoon. Huwag kang manghinayang dahil ang Diyos ay kailanman hindi manghinayang sa iyo na pagpapalain ka. Ilalayo ka nitong COVID-19 na ito. Ilayo ka sa mga dinobyo na darating. Amen. Gaano tayo kapalad, maminamahal? Grabe. 2 bagyo ang magkasunod at super typhoon po. Mabuti na lamang hindi po tumama dito sa kalupaan. Ini-spare po tayo. Amen. Inilalayo po tayo, maminamahal. Grabe po ang lakas ng bagyo na yan. Super typhoon, yung Kiko na yan. Amen. Mabuti na lamang, doon lang po lumihis, doon lang po sa Babuyan Island, doon po sa may Batanes. Kawawa yung ating mga kababayan doon sa Batanes, binabayon sila ng super typhoon. Cyclone na po. Imagine, signal number 4. Napakapalad natin na lagi tayong ini-spare dito. Bakit bang minamahal? Dahil may mga Kristiyanong nagiging matapat, patuloy na nagbibigay ng may katapatan sa kanilang 10 bahagi tandog. Amen. Yan ang binabantayan palagi ng ating mahal na Panginoon. I will rebuke your devourer, ang sabi ng mahal na Panginoon. Sasawain ko ang mga mananakmal. Hindi kayo sisiraan ng mga pananim ninyo, inyong mga negosyo, mga hanap buhay, yung inyong mga trabaho, talagang iaangat kayo ng ating mahal na Panginoon. Napakaliit na bagay. Yung pag-aari ng ating Diyos na buhay, 10 bahagi at tandog lang. Kapag ikaw ay mayroong ari-arian na worth 10 million, yung 2 million po dyan, maminamahal, kapag naibinta mo, kapag yan, maminamahal, gawin mo nga salapi, ay ibigay mo sa gawain ng mahal na Panginoon. Dahil ang sabi ng banal na kasulatan upang magkaroon ng pagkain sa kanyang bahay. Ano po pang pagkain yan? Tulad niyan ngayon, maminamahal. Umuulan. Yung mga sakyan natin, ginagamit natin na paghatid sundo ng mga kapatiran. Yung atin pong mga electric bill
Yung pong mga nasisira na mga sakyan na yan, maminamahal, halos magpapalit-palitan lang. Amen. Ginagastusan po natin yan, daan-daan, libo-libo po. At talagang sumasakit ka ang ulo ko, maminamahal. Sabi ko, ipag-pray natin ng sana ay patatagin na yung ating mga sakyan dahil mga second hand po lang kasi yan. Binibigay ng ating minamahal na mga kapatiran para magamit po sa gawain ng mahal na Panginoon. Yung ating tubig na ginagamit dito, maminamahal, yung pong mga atin pong pagmimintain ng ating banal na iglesia. Hindi lamang yung proyekto ang ating pagtutuunan. Kaya nga, maminamahal, hallelujah, nangungusap palagi ang ating Diyos na buhay na yung kanyang pag-aari na ikasampung bahagi, tandog, kailangan daw po nating dalhin dito sa kamalig ng mahal na Panginoon nang mayroon pong matutustos ang kanyang banal na iglesia. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. May mga paalala ang mahal na Panginoon, maminamahal. Amen. Kapag hindi tayo maging masunurin, amen. Grabe, sa panaginip, nangungusap na siya. Sa mga paalala, pinaalalahanan na tayo. May mga halimbawa tayo, maminamahal, hindi pa rin tayo sumusunod. Kaya ang sabi ng mahal na Panginoon sa 14, talatang 15 ng Juan, kung ako'y inyong iniibig, sundin ninyo ang aking pinag-uutos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi ng banal na kasulatan, prove the sincerity of your love. Amen. Amen. Patunayan natin yung ating talagang pagmamahal sa Diyos. Kung ang ating mahal pa hindi natin nakikita, hindi natin natutunang magbigay ng ating kasabong bahagi tandog, what is the use of saying, I love you, Lord? Amen. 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 Anong saysay? Yung ating mga salitang binabanggit, mahal kita, mahal na Panginoon. Pero pag ikapot handog, take ka muna, mahal na Panginoon. Di pa ako nakapagdesisyon. Mali po yan, maminamahal. Alalahanin natin ang ikasampung bahagi at handog ay pag-aari ng mahal na Panginoon. Hindi po atin yan. Nararapat lamang na dadalhin po natin dito. Lucas, Leviticus 27:30, lahat na ikasampung bahagi tandog, yan ay banal, yan ay pag-aari ng mahal na Panginoon, kailangan dalhin natin dito sa kamalig. At ang Diyos, maminamahal, na nangangako, nang sabi niya, I will supply all your needs according to the riches of our Lord. Amen. Siya daw po'y magsusupply ayon sa kanyang talagang kayamanan. Ang Diyos ay mayaman. Lahat, ang sabi nga, ang langit at lupa ay akin, ang ginto at pilak ay akin, ang sabi ng mahal na Panginoon. Kaya kaya ng Diyos na supplyan ka. Kapag ikay matapat, kapag tayo'y matapat, kaya tayo ng mahal na Panginoon supplyan sa ating pangailangan. So, ibigay natin ang pag-ari ng mahal na Panginoon upang tayo po'y pagpalain nating Diyos na buhay. Narito po ang ating beloved Elder Brother Romy, binitis upang ipag-pray o ipanalangin ang ating pagkakaloob na yan po'y basbasan ng ating napakabait na Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. God bless po tayo pong atay magkaisa upang ating ipanalangin ang ating mga ipagkakaloob. Ama naming banal na mapagpala, Diyos na makapangyarihan sa lahat, Diyos na nariyan sa kalangitan at nakatunghay sa amin sa oras na ito at sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat po, Panginoon, sa oras na ito, Panginoon, na patuloy mong kaming tinuturuan, patuloy mong ipinapaunawa sa bawat isa sa amin ang kahalagahan ng pagbibigay ng ikapuat handog at sa unang panalangin ng aming minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida. Pagpalain mo, O Diyos, ang iyong mga anak na magkakalob, Panginoon. Pagpalain mo sila sa kanilang katapatan, Panginoon, dahil ayon sa iyong pangako, O Diyos, na sa aming katapatan, O Diyos, ay bubuksan mo ang mga dungawan sa langit at ibubuhos ang masaganang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Maraming salamat po, Diyos, sa aming mga kapatid na hindi pa nakaunawa, na may ligalig pa sa kanilang mga puso. Aming dalangin na ito'y ipaunawa sa kanila, O Diyos, na ang pagbibigay ay susi ng masaganang pagpapala. At sa mga nais magbigay, ngunit wala silang maipagkaloob, Panginoong Hesus, ngunit sila, O Diyos, ay nasa pagsubok. Aming dalangin ayon sa iyong kagandang loob, O Diyos, pagpalain mo sila upang sila din, Panginoon, ay makapagkaloob. Aming pinakamamahal na Panginoong Diyos. Maraming salamat po, Diyos. Pagpalain mo kaming lahat. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen and amen.
Praise the Lord. Pagpalain po tayo ng ating malamang Jesus maminamahal sa patuloy nating pagsunod sa banal na kalooban ng ating napakabait na Diyos. Lahat ay pumalakpak na malakas sa ating mahal na Panginoon at ihanda na po natin ating mga sarili, kunin ang ating mga Biblia, mga ballpen, kwaderno, maminamahal at siyempre yung ating mga anak, itabi po natin muli upang sama-sama tayong kumain ng spiritual na pagkain. Lahat ay ating inaniyahang tumayo upang magbigay galang sa salita ng Diyos dahil pong pinagpalang mga ngaral at dito po ating beloved preacher, Brother Noel Braganza. Palakpakan natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Purihin natin po napakabait at pinakamamahal na Panginoon Yesu Kristo. Lahat po tayo mga minamahal ko isama-samang dumulog sa trono ng biyaya na ating pinakamamahal na Panginoon. God bless you sa ating beloved ordained preacher, Lord Brother Buboy Niel. Let us all pray. Dakila't mapagpahala naming Ama, makapangyarihan sa lahat. Malapangin ng Isus sa hapong ito. Patuloy ka nawang mangusap sa amin sa pamagitan ng mga butil ng salita, aming mapag-aaralan. Malapanginoon, tunay na sagana sa akin. Wala po akong magagawa. Kung lamang po'y basahan, Malapanginoon, hallelujah. At umaasa lamang sa iyong dakilang kahabagan. Ikaw ang siya magbigay ng karunungan. Maglagay ng mga salita na siya lamang aking babanggitin. Malapanginoon, gawin mo lamang po akong instrumento. Daluyan ng spiritual pagpapala. Huwag akong makita. Hindi walang hanggang karunungan, kapangyarihan at pag-ibig sa bawat isa sa amin, Malapanginoon. Malapanginoon, ikaw ang aming tanging pag-asa sa panahon na ito, Malapanginoon. At sa panggalatang panalangin ng aming minamahal Evangelista Will Estrada Almeda, kasama ng aming po mga minamahal mga manggagawa, aming hiningi ng kapatawaran ng lahat na aming mga pagsalangsang, lalo na pong iyong abang lingkod, Malapanginoon. At aming sama-samang sinasaway, pinapalaya sa anumang uri ng dibanyong hadlang ng kaaway, demons of doubts, hindrances, and unbeliefs cast out right now. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. Lahat ay magsabi ng malakas na praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon at kinakailangan mas maging lively ang ating pong mga responses, mga minamahal. Amen. Talagang bagamat gloomy ang panahon. Amen. Pero mga minamahal ko, hallelujah, talagang tayo po'y nagpapasalamat mga minamahal ko sa ating dakilang Diyos. Amen? That God controls the weather. Amen? At tayo po'y in-spare ng mga Panginoon doon sa super typhoon na nabanggit ng ating pong beloved ordained preacher. Mga minamahal ko, palakpakan po natin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagsambay na ukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Yesu Kristo. And I give double honor and respect sa man of God, sa end-time prophet of our living and loving God, ang ating pong minamahal na Evangelista Will Estrada Almeda. Patuloy po nating inaalala, we will not forget the blessed teachings and memories na ating pong beloved Mama Dear. At ang ating ding malugod na pagbati ng magandang hapon sa kanila pong mga butihing mga anak, to the whole beloved Almeda children, na sila po ang katuwang ng ating pong mga minamahal na mga magulang sa Panginoon, parang ating pong banal na iglesia. Amen? Ay makapamalaot ng husto, malakaya, maipangaral ang ebanghelyo ng kaligtasan sa buong kinapal. At sa kanila pong mga itinilagang mga manggagawa sa ating beloved pastoral workers sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang mahal na anak, sa kanilang co-pastoral workers at sa ating mga beloved elders na ating pong kasama sa ngayon, sa inyo po, aking pong mga iniibig na mga kapatiran, at sa ating pong mga webcast viewers, live webcast viewers na walang sawang umaantabay, mga minamahal ko, via Facebook live streaming at maging sa ating YouTube channel subscribers, mga minamahal ko, a blessed afternoon. Aking pong pinapaabot sa inyo. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Yesu Kristo. At we have ample time, amen?
Talagang purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, na meron tayong enough na oras para ating pong mabalangkas ng husto, mga minamahal ko, ang nais ipabatid na mensahe ng malang Panginoon sa hapong ito. Atin na pong tunghayan, mga minamahal ko, sa ating screen, yung ating magiging tema. Wait, may technical glitch, mga minamahal. Palakpakan po muna natin pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Lahat ay magsabi muna ng praise the Lord. So mga minamahal ko, habang inaayos po, mga minamahal ko, ang ating pong magiging titulo, mga minamahal ko, ay Hope in these Hopeless Times. So itala po ninyo, mga minamahal ko, sa mga talagang masugid, mga minamahal ko, na nagtatala ng mga paksa, mga mensahe, mga minamahal, amen? At malay ninyo, mga minamahal ko, comes December, magkaroon ng Bible quiz, mga minamahal, amen? At mga minamahal ko, isa kayo sa palaring manalo, mga minamahal ko. So, there you have it, mga minamahal ko. Hope in these hopeless times. Pag-asa ngayong para bagang tila nawawalan na ng pag-asa ang mga tao. Amen. At kapag human survival ang pinag-uusapan, talagang hahanap ng kaparaanan ng tao. They will look for ways to pin their hope with na tinatawag. Hahanap po sila ng makakapitang pag-asa. Amen? At talagang lalabas na natural yung tinatawag na survival instinct ng tao. Palakpakan muna natin yung pinakamamahal na Panginoon. No wonder nung nag-umpisang kumalat ang COVID-19 virus na ito, ang daming naririnig ng mga tao sa media, sa radyo, "Oy, kumain kayo ng saging." Ay, talaga pinakyaw ng mga mamimili ang saging hanggang sa talaga nawalan po ng supply. As in, wala ka nang mabibiling saging. Eto na naman, mga minamahal ko, kumain kayo ng nilagang itlog. Pinakyaw na naman ng mga tao at sige, laga ng laga, mga minamahal. Uminom kayo ng lemon juice, pangontra sa COVID-19 virus at kung ano-ano pa. So, talagang hahanap talaga ng kaparaanan ng kalutasan ng tao. Amen? If human survival or survival is at stake. Alam po natin yan. Amen? Pero ika nga, mga minamahal ko, hallelujah, talagang ang mahal na Panginoon hindi natutulog. Amen? Amen? At talagang hindi dapat na parati na lamang ang mahal na Panginoon ang tinatawag na last resort. Bakit ba ang tao, mga minamahal, parati mga minamahal ko, hallelujah, hinuhuli ang mahal na Panginoon? Alam natin yan, mga minamahal, magkanda ubos-ubos muna ang kanilang mga ari-arian sa pagpapagamot at kapag naubos na, wala nang pambayad sa mga espesyalistang doktor, ay saka last resort ang mahal na Panginoon. Sa katatawag sa Diyos. Kapag nasa kagipitan na, nasa bingit na ng kamatayan, sa katatawag sa mahal na Panginoon, but God does not want a desperate prayer. A desperate plea, mga minamahal ko, yung last minute na call for rescue and help. Nag-anniversary, ginunita ng Amerika, yung tragic terror attack na 9/11 yesterday. Amen? Akala ko nga, mga minamahal ko ngayon, September 12 na po pala. September 11, at talagang nakuhanan po ng video footage yung mga tao doon sa medyo gitna kasi yung mga minamahal pinasukan ng eroplano na talagang purposely, talagang ibinangga. Doon sa Twin Towers, sino pong nakakaalam ng mga detalye ng tragic incident na yan? Magsabi ng praise the Lord. Amen?
At yung mga tao doon nung hindi pa nagko-collapse, talagang minutes pa lamang na sumabog yung mga eroplano na hinijack ng mga terorista. Nakuhanan po mga minal yung mga tao na talagang nandun na sa bintana at sumisigaw po mga minamahal ko, Lord, help us! Lord, save us! And they jump doon sa window sapagkat alam nilang sasabog talaga at magko-collapse yung building. At yun nga ang nangyari, walang tulong, walang rescue na dumating sa kanila. Sapagkat hindi nga nalulugod ang mahal na Panginoon. Sa last minute call, SOS, Mayday, Mayday, na sinasabi mga minamahal ko ng mga piloto kapag, mga pilots kapag magka-crash na ang eroplano. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang tayo po mga minamahal ko inaaralan sa hapong ito. Na mamaya mga minamahal ko, merong peculiar na tawag sa atin. Ang mga anak ng Diyos, mga minamahal ko, hallelujah. Lalo na sa panahon na ito na kinakailangan po nating gawin. At mga minamahal ko, hallelujah, mamaya po natin na tatalakayin yan, mga minamahal ko, hallelujah. Kaya mga minamahal ko, ang mga tao, talagang they're pinning their hopes dito sa vaccine na ito. May mga talagang leader tayo sa gobyerno, mga minamahal ko, na talagang nagsasabi. Author nung vaccination law na ito lamang daw yung pag-asa ng mga Pilipino na umangat muli at talagang makabangon. At ang mga tao, mga minamahal, talagang, di ba, nung nagkaroon ng muli ng surge, ng talagang pagdagsa at talagang marami po makaliwat kanan. Right now, mga minamahal ko, hindi na nahirapan ang gobyerno talagang inganyohin ang tao. Because people, mga minamahal ko, talagang, yung mga tao ay talagang tumulak na, nagsiksikan na doon sa mga vaccination sites, mga minamahal ko, and have themselves vaccinated right away. Wala nang patumpik-tumpik. Amen? Pero ang sabi nga, mga minamahal ko, yung aking nababanggit nung nakaraang overnight, mga minamahal ko, hallelujah, na ang sabi ng mga tao, oy, sasakay kami sa mga maliliksing kabayo para malutas na. Matakasan namin ang virus na ito. Ang problemang ito ay magkaroon na ng kalutasan. Pero ang sabi ng banal na kasulatan, dito sa ating pong tatlong bersikulong babasahin, aklat ni Propeta Isaiah, Kabanatang 30, talatay 15 hanggang 17. Kindly, diretso na po sa Tagalog. Pero i-flash po natin yung English translation, mga minamahal ko, sa screen. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Isaiah, Kabanatay 30, talata po 15 hanggang 17. Ito pong nakasulat, sapagkat ganito ang sabi ng Panginoong Diyos ng banal ng Israel, sa pagbabalik at sa pagpapahinga ay matitiwasay kayo. Sa katahimikan at sa pag-asa ay magiging ang inyong lakas at hindi ninyo inibig, kundi inyong sinabi, hindi, sapagkat kami ay magsisitakas na mga ngabayo. Kaya kayo'y magsisitakas at kami ay magsisisakay sa mga maliliksi. Kaya't silang magsisihabol sa inyo ay maliliksi. 1,000 ay tatakas sa saway ng isa, sa saway ng 5 ay tatakas kayo, hanggang sa kayo'y maiwang parang isang palatandaan sa taluktok ng bundok at gaya ng isang watawat sa isang burol. Amen. Palakpakan po natin ang pagkabasa ng kanya pong mga banal na salitang ito. So sinabi po mga minamahal ko ng mga talatang ating binasa, na talagang magsisakay man ang mga tao, pilit na tatakasan, mga minamahal ko, hallelujah, ang talagang trahedya ng matatawag, amen? Itong talagang pananalasa ng virus na ito, mga minamahal ko, ay talagang nagbigay na ng mga minamahal ko ng talagang grabing kahirapan sa tao. Amen? Left and right, ay marami na pong namamatay. Talagang inilagay nito mga minamahal ko sa equal footing, mga minamahal ko, dati-rati mga minamahal ko. You can be confident as long as marami kang pera, marami kang koneksyon.
Kilala ka? Amen? But nowadays, ano na ang nangyayari doon sa maraming pera, mga minamahal? Wala silang masumpungang bakanting hospital bed. Wala nang doktor na titingin sa kanila sapagkat, mga minamahal, even yung mga medical doctors na yan, mga minamahal, napagod na. At talagang ilang mga medical frontliners na rin ang kinitil ang buhay nitong COVID-19 na ito. Amen? At ang sabi nga, mga minamahal ko, ipinapaunawa naman ang Panginoon. Ang susi lamang, para bigyan ko kayo ng proteksyon, ang sabi ng mahal Panginoon, kayo'y magpahinga, maging matiwasay kayo, rest. Pero ayaw ninyo. Manumbalik kayo sa akin, pero hindi nyo inibig ang sabi ng banal na kasulatan. Kundi ang sabi ng mga tao, hahanap kami ng solusyon. Hahanap kami ng kalutasan at ikaw, Diyos, ang aming last resort. So ang nangyari, sumakay nga sa maliliksing kabayo, pero ang humahabol sa kanila ay mas maliliksi pa at inabutan sila hanggang sa naging palatandaan na lamang sila na isama na lamang ang kanilang mga pangalan sa listahan ng mga COVID deaths na tinatawag. The strain has mutated, ika nga, di ba? Alam po natin yan. Paki-flash, mga minamahal ko, if our beloved ordained preacher will allow me. Yung na-share po, mga minamahal ko, na updates o mga minamahal ko, warning ng isang medical doctor from UST. Mga minamahal ko. This was shared by a doctor from UST. Mga minamahal ko, yung aking kumpadre kasi na nasa aming kumpanya dati ay may asawa po siyang doktor at may kilala sa University of Santo Tomas, mga minamahal ko. So use double mask, ano na natin mga minamahal, because this COVID Delta variant is different, deadly, and undetectable. Pag sinabing undetectable, mga minamahal ko, parang hindi niya siya ma-detect. Iba na. Mas maliksi na, mas naging deadly na siya. Kung dati-rati, mga minamahal ko, talagang yung mga sintomas, mga hindi nagbabago. Pero ngayon, yung symptoms, kakaiba na. Mas maliksi, mga minamahal ko, ang humahabol sa mga tao. Amen? Ba't di tayo makapagsabi ng amen, mga minamahal? Symbolical po yung mga kabayo, mga minamahal ko, na humahabol. Strain yun, mga minamahal ko. Napag-usapan natin, mga minamahal ko, yung 7 bowls of wrath, mga minamahal ko, puro kabayong itim, puro kabayong puti ang nakalagay doon sa Revelation. So mga minamahal, hindi po ito kaiba, mga minamahal ko. With the new COVID Delta virus, there is no cough, no fever, just a lot of joint pains, headache, neck pain, upper back pain, pneumonia, general weakness, yung panlalata, panghihina, parang simpleng trangkaso. No appetite, walang ganang kumain. COVID Delta is of course more virulent. Pag sinabing virulent, mas mabagsik sa Tagalog. And with a higher death rate. Kaya nga po, mga minamahal ko, talagang nagtataka tayo. Marami pong nahahawa ngayon at marami pong namamatay. Hindi na po kaila sa atin ito, mga minamahal ko. Amen? Amen? It takes less time to go to the extremes. Sometimes without symptoms, mga minamahal ko, and let's be more careful, pakitaas. This strain does not live in the nasopharyngeal region. Pag nasal, itong Sister Vines, ang nasal pharyngeal dito po, dito muna sa ilong, pababa dito sa itong larynx natin, itong ano natin, mga minamahal, kulong-kulong. Amen? Now, it directly affects the lungs, which means the windows, the periods of time are shorter. So mga minamahal, nagtataka tayo, grabe naman yung aking kapitbahay doon sa Bataan. Sinasabi ng ang pamangkin ni Mrs. ko ito, mga minamahal ko, ng aking beloved wife, tinakbo lamang nitong umaga, kinagabihan, namatay na.
Di ba dati-dati mga minamahal, nakukonfine pa ng mga ilang araw, ilang days? So mga minamahal ko, hallelujah, ito nga po mga minamahal ko, Windows, yung period of mga minamahal ko, hallelujah, yung talagang mag-i-stay, mga minamahal ko yung virus, ay shorter na raw, sapagkat diretso na nga siya doon sa lungs, sa baga. I've seen several patients without fever, without pain, but who report mild chest pneumonia on their x-rays. Pakitaas. Nasal swab tests are very often negative for COVID Delta and then are more and more false negatives of nasopharyngeal tests. So mga minamahal ko, nagtatago siya. Parang mailap na palos. Amen? Alam niyo po yung palos? Amen? At talagang ayaw niyang magpa-detect. At pagka na-detect, mga minamahal ko, huli na. Amen? Critical, very critical yung oxygen level. Pag bumaba sa 90 ang oxygen level mo, sinabi yan ng aking kumpare mismo na nagka-COVID positive. Ang misis niya, muntik na. Naglaro sa 95 yung kanyang oxygen level, mga minamahal ko, muntik nang bumaba doon sa 90 na talagang critical. Amen? So this means that the virus spreads directly to the lungs, causing acute respiratory stress caused by viral pneumonia. This explains why it has become sharp, more virulent, and deadly. And mga minamahal ko, yung recovery period has become shorter. So totoo yung sinabi ng Isaiah chapter 30, verse 16. Nang mga hahabol sa iyong mga kabayo ay mas magiging maliksi pa at maabutan ka hanggang sa ikaw na lamang ay maging palatandaan na naisama na sa talaan ng mga namatay. So mga minamahal, hindi tayo nananakot. Amen? Tayo lamang po mga minamahal ko yung nagbababala, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang people desperately need God today. Amen? Hindi siya ang last hope. Pwede ba? Huwag sabihin ng tao na that Jesus is the last hope, but Jesus is the only hope nowadays. In these hopeless times, mga minamahal ko, Jesus is the only hope. Palakpakan po natin ating mong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Ato mong basahin ang sinabi ng aklat ng Salmo, Kabanatang 130, ang talatay 7, kindly. Dito po sa aklat ng mga awit, ang kabanatay 130, ang talatay 7, ito po ang sinasabi, O Israel, umasa ka sa Panginoon, sapagkat sa Panginoon ay may kagandahang loob. Amen. O Israel, umasa ka sa Panginoon, sapagkat sa Panginoon ay may kagandahang loob. Let Israel hope in the Lord, for with the Lord there is mercy, and with Him is plenteous redemption. So, maliwanag ang sinasabi ng Biblia. Sa mahal na Panginoon lamang tayo umasa. Amen? Sa mga panahon na ito, mga minamahal ko, na talagang kulang na lang, nasabihin ng mga doktor, mga doctors, mga minamahal ko, na wala na kaming magagawa. Diba? They're filing a leave of absence, mga minamahal ko, sapagkat talagang aminado naman sila. Talagang halos hindi na nila kayanin. Amen? Kaya ngayon sila po ang nagsasuggest na talagang hindi lamang talaga ilagay sa ECQ, kundi ilagay sa hard lockdown ang buong Metro Manila. Sapagkat talagang puno na eh. Wala nang mapaglalagyan ang mga hospitals. Amen. Amen. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, sinasabi ng mga tao, O Brother Noel, nung dumating ang pandemya, di ba naging mas prayerful ang mga tao? Ang dami mga naglalabasan sa Facebook, mga minamahal ko, yung prayer chain, mga minamahal ko, na sinasabi, mga minamahal ko,
Amen? Ipasa ninyo. Pero, ang tanong, mga minamahal ko, what exactly the kind of prayer that God hears? Ano ba talaga ang isang panalangin na talagang dinidinig ng mahal na Panginoon? Sapagkat hindi naman talaga marami po ang naging prayerful. Pero nakakarating ba talaga ang kanilang mga panalangin sa mahal na Panginoon? Ayaw nga ng mahal na Panginoon ng mga desperate plea. Amen? Yung mga last minute prayer, mga minamahal ko. Tukuyin natin mga minamahal ko. Bakit kinakailangan natin mga minamahal ko, hallelujah, ipaalam sa kanila na dapat ang kapitan nilang pag-asa ay ang mahal na Panginoon mismo. Huwag ang mga available mga minamahal ko na remedy kuno. Amen? Amen? Basahin natin ang sinabi mga minamahal ko ng 2 Chronicles, mga minamahal ko. Chapter 14, mga minamahal, or 2 Chronicles chapter 7, verses 14 and 15. Aklat ng mga ikalawang taga-kronika, kabanatang 7, ang talatay 14 hanggang 15. Kindly. Amen. Dito po sa aklat ng mga ikalawang taga-mga kronika, kabanatay 14 hanggang 15, kung ang aking bayan na tinatawag sa pamamagitan ng aking pangalan ay magpakumbaba at dumalangin at hanapin ang aking mukha at talikuran ang kanilang masamang mga lakad, aking ngang didinggin sa langit at ipatatawad ko ang kanilang kasalanan at pagagalingin ko ang kanilang lupain. Ngayoy ang aking mga mata ay didilat at ang aking pakinig ay makikinig sa dalangin na gagawin sa dakong ito. Amen. Palakpakan po natin natin ang pinakamamalapang minsanan pa at lahat ay magsabi ng praise the Lord. So narito mga minamahal ko, na kapag talagang dumalangin mga minamahal ko na may kakumbabaan. Amen? Ito ang didinggin ng mahal na Panginoon. Sapagkat sinasabi nga ng banal na kasulatan, ano ba mga minamahal ko, hallelujah, ang nagpalayo sa Diyos between God and man? Di ba? Yung kasalanan. Naging barrier, mga minamahal ko, mga minamahal ko, hallelujah, hadlang kung bakit hindi marinig ng mahal na Panginoon ang panalangin ng isang tao. Ba't umiiwas ang mahal na Panginoon? Hallelujah. Nagtatakip siya ng pakinig, nagtatakip siya ng mga mata sa daing ng mga tao sapagkat ang kasalanan ay umabot na sa Kanya. Amen? Kaya ang sabi nga ng banal na kasulatan, if my people, which are called by my name, shall humble themselves, magpakumbaba, and pray, manalangin, and seek my face, hanapin ang mukha ng mahal na Panginoon. Huwag lamang ang kanyang kamay. Puro pagpapalang hinahanap ng tao, pero ang hinahanap ng mahal na Panginoon ay ang kakumbabaan, manumbalik sa Kanya, gawin ang nararapat, mga minamahal ko, maging matuwid sa Kanyang banal na harapan. Seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and will forgive their sins. Amen? At doon sa mga minamahal ko, verse 15, now mine eyes shall be open and mine ears attend unto the prayer that is made in this place. At aking ididilat ang aking mga mata. Pakikinggan ko ang kanilang mga panalangin, magiging bukas ang aking mga pandinig, ang sabi ng mga Panginoon, sapagkat sila'y dumadalangin na talagang may kakumbabaan at hinahanap ang aking katuwiran. Amen? Purihin natin ang pinakamama na Panginoon Jesucristo. So mga minamahal ko, hallelujah. Sabihin natin sa kanila, ngayon na ang tamang panunumbalik. Amen? Ngayon na ang panahon na hanapin ninyo ang mahal na Panginoon ng Kanyang mukha. Nasanay ang tao, mga minamahal ko, na taken for granted ang mahal na Panginoon. Diba? Parang isang laruan. Na kung kung kailan lalaruin, ay saka dadamputin. At pagkatapos magsawa, ay itatapon muli doon sa corner. Amen? Ganon. Paulit-ulit lamang.
Pero ito nga, mga minamahal ko, hallelujah, para mapakinggan ang kanilang mga panalangin. Amen? At hindi masayang yung mga prayer chain, mga minamahal ko, na kanila pong mga minamahal ko, iniinganyo ang mga tao na i-share, mga minamahal ko, ang mga panalangin na yan. Mga minamahal ko, manumbalik ang tao sa Diyos. Amen? Sapagkat siya lamang ang tanging pag-asa sa mga panahon na ito. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Now, we come to the point, mga minamahal ko, yung sinasabi kong may tawag sa atin. Christians are called to be the hope bearers. Hope bearers. Kung pakiplas natin, mga minamahal ko, yung word na hope bearers. Sa Tagalog, mga minamahal ko, may pag-asang bitbit. May pag-asang taglay. Di ba? Kasi, we have Christ. Amen? Nasa atin ang mahal na Panginoon, kaya mga minamahal, nasa atin ang pag-asa. So, taglay natin ang pag-asa. Bitbit natin ang pag-asa sa mga panahon na ito. Bakit hindi natin i-share, ibahagi ang pag-asang yan? Para doon sa mga hopeless na, ay magkaroon naman sila ng pag-asa. Brother Noel, nahihiya ako eh. I just don't have time. Busy ako. Saan ka nabibisi, mahal na kapatid? Alam mo lang, Brother Noel, mga kung ano-ano, mga anik-anik. Pero mga minamahal ko, kung tayo po ay tunay na nagmamahal, amen? Ang sabi mga minamahal ko, hallelujah, sa mga nabanggit ng ating beloved kuya, ng kanyang preaching. Amen? Dagdag doon sa mga requirements naman ng Panginoon. Mika, if I remember it right, mga minamahal ko, chapter 6, verse 8, di po ba mga minamahal ko? But to do justly, and to love mercy, and to walk humbly with thy God. Amen? To love mercy. Di ba? Ikaw na kinahabagan ay magbigay din ng habag. Ngayong nangangailangan ng tao ng habag, ng help, ng pag-asa. Hindi pwedeng sarilinin. Amen? Ang pag-aasang nasa iyo, mga minamahal ko, kailangan ibahagi mo. Sinabi, mga minamahal ko, ng unang Pedro, mga minamahal ko, ang talatay 3, ang talatay 15, mga minamahal ko. 1 Peter chapter 3, verse 15. Praise the Lord. Ito dito po sa aklat po ng unang Pedro, kabanatay 3, talatay 15, ito pong nakasulat. Kundi inyong ariing banal si Kristo na Panginoon sa inyong mga puso, na lagi kayong handa ng pagsagot sa bawat tao na humihingi sa inyo ng katwiran tungkol sa pag-asang nasa inyo, ngunit sa kaamuan at takot. Amen. Sa English translation, mga minamahal ko, but sanctify the Lord God in your hearts, and be ready always to give an answer to every man that asked you a reason of the hope that is in you with meekness and fear. Yung atin daw pag-asang nasa atin, mga minamahal ko, parating ating handang ipamahagi yan. Mga kapatid, di ba sinasabi naman, talagang nagtataka kami. Bakit ang mga taga-GMZIM talagang, despite na talagang nababalot na ng grabing takot, pangamba, pagkabalisa ang mga tao, pero ang mga aura ng mga taga-Jesus Miracle Crusade ay para bagang kampanteng-kampante. It's because we have this hope in us. Amen? We have Christ, mga minamahal ko, hallelujah, in us. Kaya mga minamahal ko, dapat mag-graduate, kung baga talagang magningning. Amen? Ang pag-asang nasa atin. Ay baka naman masumpungan tayo mga na talagang ang ating ding mga aura, mga minamahal ko, yung ating disposition, mga minamahal ko, maging hopeless, at talagang mga minamahal ko, hallelujah, hindi na makita yung pag-asang nasa atin. Hindi tayo matatawag na hope bearer, di ba? May bitbit at taglay na pag-asa. Pumalakpak ang mga hope bearers, mga minamahal ko ng mga anak ng Diyos, at magsabi ng praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoong Hesukristo.
But may, mga minamahal ko, may babala ang Biblia, with meekness and fear. Huwag naman talagang ipagyabang, mga minamahal ko, na talagang, hindi kami tatablan yan. Hope bearer kami. Iba yun, mga minamahal ko. Iba? Kundi mga minamahal ko, ipagsabi lamang natin, mga minamahal ko, hallelujah, na may kakumbabaan. Huwag maging mayabang, mga minamahal ko. Amen? With meekness and fear. May takot, mga minamahal ko, hallelujah. Sapagat, mga minamahal ko, napag-aralan natin one Wednesday preaching. Diba? Yung dalawang klase ng pag-asang bit-bit natin. Kaya, mga minamahal ko, talagang nagsuserve yun as our confidence booster, ika nga. Nagpapataas ng ating kumpiyansa kung bakit tayo nang huhumawak, nagkukumapit sa dalawang pag-asa na yan. Sa isang pag-asa, mga minamahal, na may dalawang klase. Sinong mga minamahal ko, nakakaalala? Yung dalawang pag-asang yun, mga minamahal ko, hope that is not, mga minamahal ko, ang pag-asa na hindi, wala na nakakaalala? Recent lamang yun, mga minamahal ko. Pag-asang hindi humihiya. Diba? Romans chapter 5 verse 5. At yung pangalawa ay yung pag-asang hindi natitinag, matitinag, hindi mabubuwal, steadfast hope. Kaya mga minamahal ko, talagang yung kumpiyansa natin, mga minamahal ko, hindi humihiya, di ba? Hindi tayo mapapahiya sa pag-asang ating kinakapitan. Ang pag-asa, Weather Bureau, mga minamahal ko, nagkakamali. Pero ang mahal na Panginoon, kailanman hindi magkakamali. Kung minsan, mga minamahal, akala natin mabubuol na yung pag-asa, pero ang pag-asang nasa mahal na Panginoon, kailanman na hindi matitinag, immovable, steadfast, mga minamahal ko, hallelujah, hindi kayang apektuhan ng anumang external circumstances na tinatawag. Hindi mabubuwal na pag-asa. Amen? Ang dali natin makalimot, mga minamahal ko. Talaga, minsan mga minamahal ko, imbis na itala po na yata na, it's all in my mind, Brother Noel. Wala pong ganon, mga minamahal. Kaya nga, we take notes, mga minamahal ko, amen? Para ating ma-review. Sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, mangilan-ngilan lamang, mga minamahal ko, yung mga talagang genius, mga minamahal ko, na talagang sa ulado nila. Amen? Ang mga pinag-aaralan dito, mga minamahal ko. Kaya mga minamahal ko, hallelujah. Mga minamahal ko, hallelujah. Ang ating gagawin, mga minamahal ko, hallelujah. Bilang mga hope bearers, mga minamahal ko. Anong magiging ating mga minamahal ko, disposisyon, mga minamahal ko? Pagka sinabi natin, mga minamahal ko, oy, ipamahagi mo yung pag-asang nasa iyo. Nahihiya ako. Natatakot ako. Baka i-bash ako. Baka pahiyain ako. Pero sinasabi mismo ng Biblia, mga minamahal, walang dapat ikahiya. Amen? Ano po ba ang dapat ikahiya? Ay hindi naman sarili natin, mga minamahal ko, hallelujah, ang nagiging bida, kundi ang mahal na Panginoon. Ano ang ginawa ng mahal na Panginoon sa ating mga buhay? Amen? Bakit tayo may pag-asa, mga minamahal ko, na hindi mabubuwal, hindi matitinag, at hindi humihiya? Hinango tayo sa lusak ng kasalanan. Amen? Binigyan tayo ng direksyon, mga minamahal ko, hallelujah, worthless na. Mga minamahal ko, hallelujah, ang ating po mga buhay, patapon na, kumbaga. Ngunit tayo po, mga minamahal ko, hinako ng mahal na Panginoon, hallelujah. Tayo po binigyan muli ng panibagong pag-asa, mga minamahal ko, lumakad patungo sa Kanya at magkaroon ng, mga minamahal ko, purpose in life. All. That's all that matters. Kumbaga. Amen? Yun ang pinakamahalaga. Mga minamahal. Kaya mga minamahal ko, dapat ba nating ikahiya, mga minamahal ko? Di ba hindi? Sige, ikahiya mo ang mahal na Panginoon. Pagdating ng araw, mga minamahal ko, ano ang sabi ng Biblia? Ikakahiya ka rin ng mahal na Panginoon. Hindi ako masyadong fluent, Brother Noel, na mag-compose ng mga messages. Pag-aralan mo, mahal na kapatid. Sabi ko nga, mga minamahal ko, hallelujah, wala namang hindi na pag-aaralan.
sa buhay na ito, mga minamahal ko. Huwag tayong matakot, mga minamahal ko, na pumalya sa una. Amen. Natural lamang yan, mga minamahal ko. Amen. Pero kapag naroon ang desire, mga minamahal ko, hallelujah, na ibahagi, amen, ang kabutihan ng malapanginoon, ang kagandahang loob ng malapanginoon, ang kanyang pagiging maawain, mga minamahal, tutulungan tayo ng malapanginoon. Di ba? If you lack wisdom, then God will supply you with such. Palakpakan po natin na daw ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Dalawa nating mga minamahal magkasunod na basahin, mga minamahal ko, hallelujah. O mga minamahal ko, hallelujah, baka makalimutan ko. We will make, sa pagbabahagi po natin, mga minamahal ko, ng pag-asang nasa atin, we will make a big difference sa buhay ng mga tao. Lalo na ngayon, di po ba, mga minamahal? Amen? At talagang hopeless na sila. Wala na silang masusulingan. Nagiging walang kwenta ang kanilang mga pera, ang kanilang mga koneksyon, ang kanilang mga estado sa buhay. Sapagkat wala nang pinipili ang virus na ito, mga minamahal ko. Napakaganda ng itong quote, mga minamahal ko, na ating pong i-flash screen. Kindly, mga minamahal ko, repeat after me. Only God can turn a mess into a message, a test into a testimony, a trial into a triumph, and a victim into a victory. Palakpakan po natin ating pinakamahal. Siya lamang ang mahal na Panginoong Jesucristo lamang ang makakagawa niya. Yung mess, yung kapalpakan, He can convert that into a message. Mensahe. Mga minamahal ko, nagsasuffer ka man ngayon. Nadapa ka? Yes, nadapa ka. Pero you learn the lesson. And that will make you, mga minamahal ko, a testifier of the Lord's goodness and mercy. Sapagkat ngayon, nadapa ako, nagkamali ako, Brother Noel. Pero ngayon, ibinangon ako ng mahal na Panginoon at talagang sa Kanya na lamang ako sasandig sa Kanyang kapangyarihan at sa Kanyang biyaya at pagpapala. Amen? A test into a testimony. Amen? Ngayon, mga minamahal ko, nasusubukan ka. Pero mga minamahal ko, yung mga pagsubok na yan, yung mga trials na yan, mga minamahal ko, hallelujah, will turn into a triumph, pananagumpay. Yung mga pagsubok na yan, mga minamahal ko, may magiging patutuo mo, sapagkat hindi saganang sa akin, kundi ang kapangyarihan ng Diyos. Kaya mga minamahal ko, napagtagumpayan ko yung mga test na yan, yung mga pagsubok na yan, yung mga trials na yan. And a victim into a victory. Amen? Biktima ng kung ano ng mga sakit, mga minamahal ko. Ngunit kapag ibinahagi mo si Kristo, amen, God is our greatest healer. He's the healer of all times. Mga minamahal ko, pagagalingin sila. Those victims can become victorious, mga minamahal. Palakpakan po natin at pinakamamahal na Panginoon. It's a very good quote, mga minamahal ko. Amen? Amen? Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At mga minamahal ko, hallelujah, magkasunod po natin basahin ang ikalawang Timoteo, kabanatang 1, ang talatay 8, mga minamahal ko, at ang aklat ng mga taga-Roma, kabanatang 1, ang talatay 16, mga minamahal ko. Nahihiya ba tayo? Pero sinasabihan tayo ng mahal na Panginoon sa pamamagitan ng mga bersikulong ito, mga minamahal ko. Amen. Dito po sa aklat ng ikalawang Timoteo, kabanatay 1, talatay 8, huwag mo ngang ikhiya ang pagpapatuo sa ating Panginoon, ni ako na bilanggo niya, kundi magtiis ka ng mga kahirapan dahil sa Ebanghelyo ayon sa kapangyarihan ng Diyos. Dito po sa aklat ng mga Roma, kabanatay 1, talatay 16, sapagkat hindi ko kinahihiya ang Ebanghelyo, sapagkat siyang kapangyarihan ng Diyos ay kaliligtas ng bawat sumasampalataya, unay sa Hudyo at gayon din sa Griego. Amen. Purihin, mga minamahal ko, yung pagkabasa ng kanyang mga banal na salita ito, mga minamahal ko. So it's all about, mga minamahal ko, being ashamed, mga minamahal ko. Nahihiya tayo, na ibahagi, mga minamahal ko, ang Ebanghelyo. Mahal kapatid, kung ngayon ay nababalot ka ng takot, pangamba, pagkabalisa, dahil sa lumalaganap na hindi na talaga makontrol, mga minamahal ko, itong virus na ito, may pag-asa ka. Amen? Walang dapat ikahiya. May mga patutuo sa amin, banggitin mo, na nag-COVID positive,
pero hindi dumaan sa confinement, hindi dumaan sa gamutan, kundi mga minamahal ko, umasa sa mahal na Panginoon, sa unang panalangin ng propeta ng Diyos, sabagat ang aming church is a prophet-led church, mga minamahal ko, sa panalangin ng taong matuwid, ang mga kinakapitan ng COVID-19 virus na ito pinagagaling ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kanina ko pa nahahalata mga medyo malamya ang ating mga responses, mga minamahal ko. Huwag tayong sumama sa panahon, mga minamahal ko. Amen? Amen? Kinakailangan masigla, mga minamahal ko, ang mga anak ng Diyos. Amen? Napag-uusapan ng pag-asa. Di ba? Pag sinabing pag-asa, positive. Amen? Let's be positive, mga minamahal ko. Yung aura of positivity, kinakailang mag-radiate sa ating mga mukha, sa ating disposisyon. Pero kung sa palamya-lamya tayo, mga minamahal ko, na responses, I don't think so, na we have this hope. Napag-uusapan ng hope, pero para tayong hopeless. Palakpakan po natin ng malakas na palakpak, at pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. Yan ang mga minamahal ko, hallelujah. Talagang mga minamahal ko as hope bearer, mga minamahal ko, hallelujah, huwag nating takasan ng responsibilidad. Huwag tayo umiwas. Amen? Nowadays, mga minamahal ko, through social media, kaysa kung ano yung mga pinupost natin, mga minamahal ko, nag-post tayo ng mga, amen, makatuturan. Preferably, mga minamahal ko, mga gospel, the saving gospel, sabagat yan ang kailangan ng tao. Kaysa kung ano-ano pa, mga minamahal ko, ng mga, di ba? Mga pinopost natin. Kinakailangan, mga minamahal ko, ibahagi natin, i-share po natin yung pag-asang nasa atin ngayon, sapagkat yun ang kinakailangan ng tao. Yun ang hinihingi ng panahon na ito. There's hope in these hopeless times. Amen? And that is Jesus who is within us, who is with us. Amen? Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. People are needed to be reminded, mga minamahal ko, kung paano ang mga Israelita ay iniligtas ng mahal na Panginoon sa tinatawag na 10 plagues. Diba? Yung 10 salot sa Ehipto. Pagkat mga minamahal ko, ito po'y salot. Itong lumalaganap na mga minamahal ko in our times, mga minamahal ko, parang katulad noon sa salot, mga minamahal ko, na pumatay sa mga Ehipsyo. Pero nung kang mga minamahal ko nakaapekto sa people of God, sa mga Israelites. Amen? At tayo ngayon ang mga modern Israelites. Amen? Na mga minamahal ko, pinoprotektahan, protektodo ng mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin na rin pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Last verse po natin. Proverbs chapter 11 verse 9. Amen? We'll make, mga minamahal ko, yung mamumutawing pagbabahagi po natin mula sa ating po mga bibig. O isulat man natin, i-compose natin, we'll make, mga minamahal ko, a blessing. Will turn into a blessing, mga minamahal ko, na magsisilbing kasagutan doon sa matagal nang hinahanap ng mga tao. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Kylie? Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng mga kawikaan, Kabanatay 11, talata po ay 9, ito po ang nakasulat, pinapatay ng masama ng kanyang bibig ang kanyang kapwa, ngunit sa kaalaman ay maliligtas ang matuwid. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Godless people, mga minamahal ko, will make, mga minamahal ko, evil in their mouths. Mga minamahal, imbis na makatulong, anong sinasabi nila? Lalo pa tayong pinanghihina. Amen? Amen? Pero ang mga matuwid, mga minamahal ko, na nagbabahagi, mga minamahal ko, ng pag-asang nasa kanila, magiging blessing doon sa makakabasa, doon sa makakapakinig, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang, mga minamahal ko, hallelujah, grabe. Amen? The only hope in this seemingly hopeless times is Jesus, mga minamahal. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Awitan po natin, mga minamahal ko. Minsana, this time around, mga minamahal ko, hallelujah, ating namnamin ang bawat liriko, mga minamahal ko, ng awiting ito.
Naroon ang mahal na Panginoon. Taglayin natin ang dalawang klase ng pag-asa. Amen? Uulitin kong muli, isang pag-asang hindi humihiya at yung pag-asang hindi kailanman matitinag, hindi kailanman mabubuhan. Ay, nabi na kababala pa yun. Tulad ko Ang bawat nilikha sa ibabaw ng lupa. Di kaila sa pangyayaring maaring di sadya. Ang puso ay lumuluha. Sa'y di kayanin ng pasaning kaibigan. Mayroon kang kabalikan. At kahit pa nanlalamig ang puso ng lahat, mananatili siyang tapat. Naroon siya pag-asa may mabubuwal. Naroon siya panatagang nakasandal. Naroon siya silapit lamang ng dasal. Ika'y minamahal ng may kapal. Kung minimiti unti-unting lumalayo, huwag hayaang maglaho. Kahit pataghana'y nasasanay ng bigo, nawa'y di ka susuko. Naroon siya pag-asa may mabubuwal. Naroon siya panatagang nakasandal. Naroon siya silapit lamang ng dasal. Ika'y minamahal ng may kapal. First, mithi unti-unting lumalayo, huwag hayaang maglaho. At kahit pataghana'y nasasanay ng bigo, nawa'y di ka susuko. Naroon siya pag-asa may mabubuwal. Naroon siya panatagang nakasandal. Naroon siya silapit lamang ng dasal. Ika'y minamahal ng may kapal. Naroon siya pag-asa may mabubuwal. Naroon siya panatagang nakasandal. Naroon siya silapit lamang ng dasal. Ika'y minamahal ng may kapal. First stanza. Praise the Lord. Hallelujah.
at tulad ko ang bawat nilikha sa ibabaw ng lupa. Di kaila sa pangyayaring maaring di sadya, ang puso ay umuluhan. Minsan ay di kayanin ang pasaring kaibigan, mayroon kang kabalikan. At kahit pa nalalamig ang puso ng lahat, mananatili siya tapat. Naroon siya pagkasamay mabuhay. Naroon siya panatagkang natasandal. Naroon siya singlapit lamang ng dasal. Ika'y minamahal ng may kapal. Naroon siya pag-asa mo'y mabuhay. Naroon siya pag-asa natasandal. Naroon siya singlapit lamang ng dasal. Ika'y minamahal ng may kapal. Hallelujah. Nasaan ang impact? Para sa mensahe ng Panginoon sa apong ito. Are we taking it lightly, mga binamahal? O, masasabi baga, tayo man din ay nawawalan na rin ng pag-asa. We have Jesus! Itaas, mga binamahal, kung talagang mga binamahal kasama lahat, nasa atin ang Panginoon. Hindi tayo mawawalan ng positive aura, mga binamahal, disposition sa buhay. Kung saan mga binamahal, tayo nga, hindi lamang asin at ang ilaw ng sanlibutan ito, kundi the hope bearers. Paano na ako ang mga hope bearers, mga binamahal ko'y manamlay. At mga binamahal ko, hallelujah, sila pa yung una mga binamahal ko na para bagang sumusuko. Pero hindi tumitigil ang Panginoon na ipakita sa atin, hallelujah, that He is in control of the situation. Kailan pa, mga minamahal ko, hallelujah, na naging mahina ang mahal na Panginoon. Sa congregation ito, mga minamahal ko, lahat ng klase na ng mga patotoo ay narito na. Napapakinggan po natin. Kung paano, mga minamahal ko, hallelujah, hinahango ng mahal na Panginoon, nililigtas ng mahal na Panginoon ang kanyang mga anak. Hallelujah, hallelujah. Purihin na yung pinagkabawala pa rin. Manatili nawang bukas ang ating pong mga puso. Para hindi masayang ang mga mensahe ng mahal na Panginoon na kung minsan, ewan ko kung sadya natin kinaliligtaan o lumalagpas na lamang mula sa ating kaliwang tenga patungo doon sa kanan, mga minamahal ko, hindi man lang natin na-imbak dito sa ating mga puso. Hallelujah, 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 hallelujah. Dumalangin tayo, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. As usual, wala tayong dapat unahin.
sa ating mga panalangin, kundi ang patuloy na kalakasan, kalusugan para sa ating mga minamahal na Evangelista Weldy Estrada Laveda. Maging na kanyang mga minamahal na mga anak. Hallelujah. His entire family circle. Mga minamahal ko, hallelujah. Hallelujah. Isama po natin na maging ating mga minamahal na mga dakilang Diyos sa mga banal na makapangyarihan sa lahat. Panginoon, maraming salamat. Hallelujah. Patuloy namin, Panginoon, tangan-tanga, ang pag-asa, Panginoon. At ikaw yun, Panginoon. Hallelujah. In these hopeless times. Panginoon, hallelujah. Patuloy mo naman palusugin. Bigyan ng kalakasan, mahabang buhay, dagdag ng mga taon. Sabi po minamahal na Evangelista Weldy Estrada Laveda. Sa punong kanya mga mahal sa buhay. Maging ng amin po mga minamahal na mamanggagawa. Bless them abundantly, Panginoon. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Ipatong po natin ating mga kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman. Kung pagmumura, kaliwang kamay, ipatong po natin sa ating mga bibig. Habang ating mga kanang kamay, nakapatong po sa ating mga ulunan. At mga isipin po natin, mga minamahal ko, hallelujah, ng ating mga minamahal na Evangelista Weldy Estrada Laveda, ang naglay-hands po sa atin. Mga minamahal ko, hallelujah. With faith, mga minamahal ko, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, let us pray to the Lord, hallelujah. Dakilang Diyos sa pagbanal mga Panginoon sa lahat. Mahal ang Panginoong Jesus, hallelujah. Sa pagkalat ng panalangin, ang iyong taong nilang isa, at walang Panginoon, ay po mga minamahal na manggagaway amin sama-samang sinasaway, pinapalaya sa uri ng mga demonyong mga karamdaman, demands of diabetes, heart disease, leukemia, TB, diabetes, skin diseases, cast out in Jesus' name. Poverty cast out in Jesus' name, hallelujah. COVID-19 virus, anumang variant yan, matunaw kayo sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Protect your sons and daughters, O Lord. In Jesus' name, amen and amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. The top of our voices, mga minamahal, let us all jump. Amen. Lumukso, mga minamahal ko, hallelujah. Na talagang maliksi, mga minamahal ko, hindi po nananamlay. Mga minamahal ko, hallelujah, amen. Amen. Talagang pwede ba mga minamahal ko, dapat mga minamahal ko, from this day on, mga minamahal ko, let's leave no room for mga minamahal ko yung mga tamlay na responses. Kinakailangan energetic parati ang mga anak ng Diyos. Amen? Para mga minamahal ko, hallelujah, talagang maging lively, mga minamahal ko, ang pagpapaabot na ng ating pong pagpupuri, pagsamba, pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Let us all jump 3 times, mga minamahal ko, hallelujah, with the heavenly language. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the mighty name of Jesus. Hallelujah. At tayo po mga minamahal ko, darako na sa ating mga regular na mga announcements, mga minamahal ko. Narito po ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Pumalakpak po tayo muli ng malakas, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po, beloved elder, beloved brother Noel Braganza. At maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Sa mensahe, amen, sa kanyang banal na salita na ating napakinggan. Amen. Sa araw na ito. Malinaw na malinaw po, mga minamahal, ang mensahe sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Yung ating tungkulin, mga minamahal, ating gampanan yan, mga minamahal. Yan po lahat ng membro, mga minamahal. Amen. Hindi lamang yung mga tumatayo sa pulpito, banal na pulpito, hindi lamang mga awit, hindi lamang yung mga helps of the church, elders of the church, ang nag-share, mga minamahal. Amen. Tayong lahat po yan, mga minamahal. Tungkulin po natin yan. Yan ang nakasulat sa Bible, mga minamahal. Amen. Ating ipamahagi ang ebanghelyo ng kaligtasan, sapagkat ito ay kapangyarihan ng Diyos. Amen? Sa ikaliligtas ng bawat tao, mga minamahal. Amen? Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kapahintulot ng lamang po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy niya. Amen? Ako pinagpapaabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati,
pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay sa atin pong napakabait na pinakamamalapit Diyos po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pinakamamalapit Jesu Kristo. At hindi pong pinapabot ang dobling paggalang pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole Almeda family. Amen. At lagi po natin inaalala mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, sa mga beloved elders po na kapiling po natin, sa mga beloved pastoral worker na pinangasawaan po ng ating beloved ordained preacher ko, ibubuhay na katuwang po ating pong beloved sister Ate Vincier, maging sa mga beloved viewers sa ating pong live streaming, YouTube and Facebook. Kung meron po tayong mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pinakamamalapeng Susi Man dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. At bago po tayo dumako mga minamahal sa regular announcement, mga minamahal, amen, atin po munang i-update yung atin pong special offerings, mga minamahal, amen. Ang ating special offerings, ito po mga minamahal, ay para po sa pagsasaayos ng ating bahay pananambahan. Yung ating palikuran, mga minamahal, amen. Yung ating nakikita, mga minamahal, yung tulo, mga minamahal ng tubig ulan, mga minamahal ay hindi nagaanong gaya ng dati, mga minamahal, sapagkat napalitan na po, mga minamahal. Amen? At yung kung meron pang papalitan, mga minamahal, ay papalitan. Kung meron pang talagang aayusin, ay aayusin po, mga minamahal. Amen? At yung ating palikuran, mga minamahal, aayusin po yan, mga minamahal. Amen? Nakita po natin ang development, mga minamahal. Amen? Yung meron na pong kanya-kanyang gripo, mga minamahal. Amen? Meron na pong kanya-kanyang gripo. Hindi na po kayo mapapagod, umigib, at hindi na rin po kayo maghihintay ng 4 na oras upang mapuno yung iyong isang timba, mga minamahal. Amen? At sapagkat mahina talaga ang tulo ng tubig sapagkat marami ang gumagamit, mga minamahal, pag umaga. Amen? Balit ngayon, mga minamahal, pinagpala tayong lubos, mga minamahal, dahil na rin sa inyong pakikiisa, mga minamahal. Amen? Meron na pong development, malakas na po yung tulo ng tubig, mga minamahal, at ngayon ay patuloy pa rin po, mga minamahal. Amen? Ayusin. Itatiles pa po yan, mga minamahal. Amen? Hindi po birong halaga, mga minamahal. Amen? Balit, sa pagkakaisa ng mga tunay na anak ng Diyos, walang mahirap, mga minamahal. Lahat madali, mga minamahal. Amen? Kapag nagbigay ka sa ating pinakamamalapeng Jesus, amen? Ang ating dakilang Diyos hindi magpapatalo, mga minamahal. Ayaw niyang magkaroon ng utang na loob sa ating, mga minamahal. Amen? Ayaw ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na siya'y mahigitan natin tungkol sa pagbibigay, mga minamahal. Amen? Talagang hihigitan pa, mga minamahal, ng ating pinakamamalapeng Jesus ang iyong ipinagkakalob, mga minamahal. Amen? At mula po ng September 1 to 5, nakalikom po tayo ng 508 pesos. So, balit ito po ay na-remit na po, mga minamahal. Ibig sabihin na ibili na po ng ibang materialis, mga minamahal. Patuloy pa rin bumibili ng materialis. Kaya't yung ating cash on hands ngayon, yung ating hawak na salapi, mga minamahal, ay nasa 531 pesos, mga minamahal. Amen? Ating pong dagdagan, mga minamahal. Amen? Sabi nga po, mga minamahal, the more you give, mga minamahal, the more you will be blessed, mga minamahal. Amen? At narito po, mga minamahal, ating beloved elder, beloved brother Romy Binitis, upang ipanalangin po yung ating ipagkakaloob para po sa ating special offerings, upang ito po ibarbasan at pagpalain ng ating pinakamamalapeng Jesus. Amen? Amen. God bless po. Tayo pong ating magkaisang manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Diyos. Opo, dakilang Diyos, Ama naming banal na mapagpala, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Isus, at sa unang dalangin ng aming minamahal at ginagalang na Evangelista Pastor Weldy Estrada Almeda. Maraming salamat po, Diyos, sa bahaging ito, sa pribilehiyong ito na ipinagkaloob mo sa bawat isa sa amin na kami, O Diyos, ay makapagkaloob sa proyektong ito, Diyos. Aming dalangin, O Diyos, na pagpalain mo, Panginoon, ang may mga bukas na puso, mga bukas na palad na makapagkaloob sa proyektong ito ng iyong banal na gawain upang ito ay maisaayos, Panginoon. Maraming salamat po, O Diyos, dahil
Alam namin, Panginoong Isus, na sa lahat ng aming mabubuting gawa ayon sa iyong pangako, O Diyos, ay hindi ito mawawalan ng kabuluhan. Maraming salamat po, O Diyos, at sa mga nais magkaloob. Ngunit walang maibigay, Panginoon, pagpalain mo sila, O Diyos, upang sa mga susunod na pagkakataon, sila din po ay makapagkaloob. Maraming salamat po, O Diyos. Pagpalain mo kaming lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Isus. Ito po ang aming dalangin. Amen and amen. If you give unto Magmarcha na the lamang po Lord, tayo, mga minamahal, sa gitna. Some Amen. more to you, some more to you, some more to you. Oh, if you give unto the Lord, He will give some more to you. He will give some more to you. Some more to you. Much more to you. Some more to you. Much more to you. Oh, if you give unto the Lord, He will give some more to you. He will give some more to you. Some more to you. Much more to you. Some more to you. Much more to you. Oh, If you give unto the Lord, He will give some more to you. He will give some more to you. He will give some more to you. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalaking susi, amen. Pagpalain po tayo ng ating pinakamamalaking susi, amen. Lahat ng mga mapagpala, amen. Lahat ng mapagbigay na puso, mga minamahal, amen. Pagpapalain kayong lubos ng ating pinakamamalaking susi, amen. Pagpalain ng masagana, amen. At bago po tayo dumako, mga minamahal, sa ating pong regular announcement, meron po ba tayong bisita? Amen. Meron po ba tayong baguhan? Praise the Lord. Meron po ba? Kung wala po, wala pong bisita. Kung wala po, amen. Praise the Lord. At narito po, mga minamahal, ang regular na pagdaraos ng banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach. Nandito po sa Barangay Baybay Mamarlao, along Palaming Road, tabi po ng Key Warehouse, mga minamahal. Sa tuwing araw po ng Miyerkules, 1:00 hanggang 5:30 ng hapon, at sa tuwing araw po ng Biyernes, mga minamahal, magsisimula po ng 9:00 ng gabi at matatapos po ng 6:00 ng umaga ng Sabado, at sa tuwing araw po ng Linggo, mga minamahal, magsisimula po ang banal na gawain ng 9:00 at matatapos po ng 4:00 ng hapon. At tuloy-tuloy pa rin po, mga minamahal, ang Bible study sa lugar po ng Barangay Tubag, San Carlos City, Pangasinan, Benitez Residence, mga minamahal. Sa araw po yan ng Martes, mga minamahal, magsisimula ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, mga minamahal, amen. Sa mga malapit po dyan, mga minamahal, amen, tayo po ay magkaroon ng malasakit. Praise the Lord, sapagkat pag nagkaroon tayo ng malasakit, ibig sabihin, iniibig natin ang ating pinakamamalapit. So, sabi ng Bible, kapag iniibig mo ang gawain ng ating dakilang Diyos, mas lalo kang iibigin ng ating pinakamamalapit. So, ibig sabihin, pagpapalain kang lubos ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? At lagi po tayong dumalo sa mga beloved baguhan. Amen? Sa mga minamahal na baguhan, lagi po tayong dumalo upang lumago po yung ating pananampalataya. Sapagkat ang pananampalataya, yan po ay nakukuha sa patuloy na pakikinig ng salita ng ating pinakamamalaping Diyos. Amen? At sa ating paglilingkod, mga minamahal, magdala po tayo ng bunga. Amen? At yung ating pong mga loved ones, ating pong mga kaibigan, kapitbahay, mga minamahal, ating pong katrabaho, yung ating napag-aralan, mga minamahal, amen, i-share natin, mga minamahal, kung paano tayo pinagpala ng ating dakilang Diyos, ibinigay ng libre, ibahagi natin ng libre, mga minamahal. Ipalo po natin, mga minamahal, yung ating pong mga minamahal na kapatid na hindi na po natin nakakasama sa ating pong pagsamba, amen, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ipalo po natin, mga minamahal, sapagkat sila rin po ay namimiss ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Magkaroon po tayo ng concern. Pasanin po natin yan, mga minamahal. Amen. Obligasyon po natin yan, mga minamahal. Amen. At 10 piso, 5 piso,
ating pong idaan sa information para po yan sa TV program and radio program. May lay hands after ng closing prayer. Subalit mga minamahal, bago tayo pumunta sa harapan, dyan sa ating kinaupuan, magsisi na po tayo dyan, mga minamahal. Amen? At meron pong counseling sa mga beloved brothers, mga minamahal, dito po sa luhuran ng ating beloved ordained preacher, Ko Boboy Nier. Amen. Sa mga beloved sisters, doon po sa information, sa kinaroonan po ng ating beloved sister, Ate Vinci. Praise the Lord. Amen. At mga minamahal, manood po tayo ng programa ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hindi po yung laging Korean novela, mga minamahal. Amen. Manood tayo ng gawain ng ating pinakamamalapeng Jesus. 24/7 na po yan, mga minamahal. Amen. At sa Sabado, mga minamahal. Amen. Ang ating dearly and beloved parents in the Lord, sila po ang nangangaral, mga minamahal. Amen. Sabado, 10:30 ng gabi, mga minamahal, hanggang alas 12:30, mga minamahal, PTV4, mga minamahal. Hanapin na po natin. Sa mga iba daw po yung channel na kanilang nakukuha ng programa ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. At mga minamahal, amen, kabilin-bilinan ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, kung nais mong makatiyak sa iyong kaligtasan, huwag ka lang makontento sa pagdalo mo ng linggo, huwag ka lang makontento sa 2 beses na pagdalo mo. Ibig sabihin, kumplituhin mo ang pagdalo sa gawain ng ating pinakamamalapeng Jesus. Kung ikaw ay nagnanais magkamit, mga minamahal, nais mong makatiyak sa iyong kaligtasan, dumalo ka ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal. Amen? Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal. Sa iyong pagdalo, lubos kang pagpapalain ng ating pinakamamalapeng Diyos. Ikaw din ang makikinabang, mga minamahal. Hindi po kami, mga minamahal. Amen? Kami ginagamit lamang, amen, kasangkapan ng ating pinakamamalapeng Jesus. Amen? Kayo po ang pagpapalain, mga minamahal. Pag lagi kayong dumadalo, mas maraming pagpapala. More praising, more blessing, mga minamahal. Amen? At may practice po, mga minamahal, ating pong mga beloved children's choir. Amen? Huwag po tayong umalis agad. May practice po, mga minamahal. Amen? At kung wala na po tayo na nakalimutan, tayo na po tumayong lahat, mga minamahal. Ating pong pasalamatan, ating pinakamamalapeng Jesus sa tagumpay na ipinagkaloob po sa bawat isa sa atin sa araw na ito. Amen? At closing prayer po, ako na po, mga minamahal. Amen? Tayo po ating itaas ating mga dalawang kamay, pumikit po tayo ng mariin, tayo po magpasalamat sa ating pinakamamalapeng Jesus. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O, dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamalapeng Jesus Kristo. Muli, marami pong salamat, mahal na Jesus, sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkalo mo po sa bawat isa sa amin. Marami pong salamat sa paglangis mo, o malapeng Jesus, hallelujah, sa bawat yugto na aming pananambahan sa araw na ito, mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patutuo na inihayag ng pinagpalang mga anak, nagsilbing karagdagan sa aming pananampalataya, sa pag-aawitan, na makalangit na awitin, na mapinagpalang mga awit, sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, o malapeng Jesus, iyong ipinadama ang iyong matamis at banal na presensya. Marami pong salamat po, malapeng Jesus, sa iyong Santong Espiritu nagbigay kagalakan sa aming mga puso. Marami pong salamat sa paglangis mo, sa aming pagkakaloob ng aming kasampung bahagi at handog, o malapeng Jesus, maging sa aming special offerings, at higit sa lahat, marami pong salamat sa paglangit mo sa iyong banal na salita na nagsilbing pagkain ng aming nagugutom na kaluluwa. At malapeng Jesus, sa aming pansamantalang pag-iwa-hiwalay, o malapeng Jesus, kung paano mo po kami pinarating ng maluwalhati sa lugar na ito, sa aming pag-uwi, o malapeng Jesus, sa kanya-kanya naming tahanan, pag-ingatan mo rin po kami, o malapeng Jesus, panatilihin mo sa amin ang iyong pag-ibig, o malapeng Jesus, patuloy mo po kaming pag-ingatan, at balutin mo kami ng iyong kapangyarihan, o malapeng Jesus, patuloy mo po kaming panghawakan, hallelujah, at patuloy na ibalik sa iyong banal na gawain sa tuwing araw ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. Pagpalain mo po kami physically, materially, at higit sa lahat sa spiritual. Ito po ang aming samot na langin. Amen and amen. And Jesus